pinakamamahal pa ni Jesus, ang banal na gawain ng ating dakilang Diyos, ay magsisimula na ang ating Sunday General Worship. At mga minamahal, ito ay hindi lamang basta normal na araw dahil ang pagdaraw sa ating banal na gawain sa araw nito ay ang ating Holy Supper, mga minamahal. Pag-alaala sa dakilang pagsakripisyo ng ating pinakamamahal na Panginoon doon sa krus ng Kalbaryo, mga minamahal. Kaya, mga minamahal, ihanda ang ating mga sarili upang ating lubos na mapaluguran, mapapurihan ang ating pinakamamahal. Bago tayo magpapatuloy sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ng pinakamataas, pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsimba, at pagpaparangalay para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus sa ating dakilang Diyos sa buhay. Na aking pinapaabot ang aking dobling paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist Pastor Waldis Tradalmeda at sa mga hindi malilimutan ng turo at mga ginituang aral na iniwan ng ating beloved Assistant Pastor Lina Salmeda, ang ating beloved Mama Dear at sa kanilang beloved children, grandchildren, children-in-law sa buong Almeida family at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa mga beloved elders, sa inyong mga minamahal na kapatiran, mga datihan, mga baguhan kapay, welcome na welcome sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry at maging sa inyo, beloved Facebook and YouTube live stream viewers na patuloy na nanonood sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon at mawagpalang araw sa ating lahat kung naumora sa inyo mga minamahal at mga minamahal. Sabi rito sa aklat ng awit, ang kabanatay 26, o magsiawit kayo sa Panginoon ng bagong awit, magsiawit kayo sa Panginoon buong lupa. Magsiawit kayo sa Panginoon, purihin ninyo ang pangalan niya, ihayag ninyo ang kanyang pagliligtas sa araw-araw. Mga minampalakpakan natin ating pinakamamahal na Jesus, napakalinaw ang sinasabi ng talata na ating binasa, mga minamahal, na walang kahit isang exempted, mga minamahal, dahil sinabi, buong lupa, mga minamahal, kung paano ang mga ibon sa param, nagpupuri yan. Sa ating pinakamamahal na Jesus, ang mga puno, mga halaman, mga alo sa dagat, nagpupuri yan. Sa ating pinakamamahal na Jesus, nakasulat yan sa aklat ng Salmo, kabanata 148, kung babasahin ang buong talata, lahat ng nilikha ng ating pinakamamahal na Panginoon sa inutusan niya na magpuri sa Kanya, mga minamahal, lalo na tayo na Kanyang mga inibig, pinagsakripisyo niya ng Kanyang buhay doon sa krus ng Kalbaryo, mga minamahal, alalahanin natin sa araw nito ang ating Holy Supper, mga minamahal, pag-alaala, mga minamahal, sa kadakilaan, sa dakilang pagsakripisyo ng ating pinakamamahal doon sa krus ng Kalbaryo upang mga minamahal tayo magtamo ng kaligtasan, upang yung mga pagpapala na ating natatanggap, mga matanggap natin, mga minamahal. Kaya't mga minamahal, walang dahilan upang hindi natin purihin ang ating pinakamamahal, walang dahilan upang hindi tayo dumalo, mga minamahal. Kaya't sa ating pagparito, huwag nating sayangin yung pagkakataon nito na tayo nandirito nagkakatipon, mga minamahal, kundi samantalahin natin, mga minamahal, na tayo magkakapatid ay magkakasama at mga minamahal, magpuri tayo sa ating dakilang Diyos ng sama-sama, mga minamahal. Kaya't mga minamahal, hihanda ang ating mga sarili, mga minamahal, dahil talagang ang ating ginagawa rito ay hindi lamang basta-basta, mga minamahal, dahil ang ating mga minamahal, pagpupuri na ginagawa dito, ito ay kapangyarihan, mga minamahal, na anumang mga karamdaman at taglay natin, kapag tayo nagpuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, yan ay pagagalingin ng ating pinakamamahal sa anong mga problema, mga suliranin, mga pasan-pasan nating kabigatan sa buhay. Kapag tayo ay nagpuri sa ating pinakamamahal, lahat ng mga problema na yan ay aayusin ng ating dakilang Diyos. Siya kikilos sa kanyang dakilang kapamaraanan. Kaya't mga minamahal, sa ating pagpupuri ay siguraduhin natin na magpuri tayo ng buong kagalakan. Sabi ng nabasang talata kanina, mga minamahal, magpuri ng may kagalakan sa ating dakilang Diyos. At hindi lamang yan, mga minamahal, sa ating pagpupuri, mga minamahal, dito natin may papakita ang ating pagmamahal sa ating pinakamamahal. Magpuri ng may ngiti sa labing, walang Kristiyanong malungkutin.
lalo na sa pagpupuri, mga minamahal. Kaya magpuri ng may ngiti sa labi, magpuri ng buong kalakasan, buong puso, isip at kaluluwa. Pasalamatan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Ang maraming pagpupuri, pwede natin gawin. Meron tayong mga kamay, ipalakpak natin, itaas natin, iwagayway natin sa pagpupuri sa ating pinakamamahal Panginoon. Meron tayong mga boses, mga tinig, gamitin natin upang umawi tayo ng papuring awitin. Taglan natin ang kalakasan, kalusugan, ang buhay na nanggagaling sa ating dakilang Diyos. Gamitin natin, mga minamahal, sa ating pagpupuri. Umindak tayo, sumayaw na may sayaw na may kabanalan, lumukso tayo, mga minamahal, maging ang pagtugtog ng mga instrumento, pagpupuri yan. Sa ating pinakamamahal Panginoon, gawin natin ang lahat ng mga bagay na yan, mga minamahal, sa ating pagpupuri upang ating lubos na mapaluguran, mapapurihan ang ating pinakamamahal Panginoon. Sa ating pagpupuri, dito natin nararamdaman ang dalawang bagay, ang di masayod na kagalakan, mga minamahal, at ang pangalawa, yung napakatamis at banal na presensya ng ating pinakamamahal Panginoon na hindi nababayaran, hindi natutumbasan ng anumang halaga sa lapi sa mundong ito. Kaya't mga minamahal, walang kalugihan sa pagdalo, walang kalugihan sa pagpupuri, mga minamahal. Kaya sa ating pagpupuri, ipaabot natin ang ating taos puso at marubdob na pagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon. Dahil ang Diyos na pinupuri natin dito ay Diyos sa mga Diyos, Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Walang iba kundi ang ating pinakamamahal Panginoon. Karapat dapat upang tumanggap sa lahat ng pagpupuri, pagpapasalamat natin. Maminang Holy Supper natin sa araw nito, napakaraming pagpapala ang inihanda ng ating pinakamamahal. Kaya ihanda rin natin ang ating mga sarili upang tanggapin ang lahat ng mga pagpapalang yan. At ang unang gagawin natin, mga minamahal, ay aawit tayo ng mga papuring awitin sa ating dakilang Diyos. Congregation sing joyful and solemn songs. At bago tayo magpapatuloy, ay aking hinihiling na tayo munang lahat ay tumayo, sama-sama tayong manalangin, maging sa iyong mga beloved webcast viewers. Sama niyo kami, tayong lahat ay manalangin upang tayo patubayan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo aming pinakamamahal na Panginoon, sa undalan ng beloved pastor, Waldis Stradalmeda, maraming salamat sa pagkapala pinagkalaman sa amin sa araw ito. Sama-sama ka namin mapapurihan, maluwalhati, masamba, at mapasalamatan sa Espiritu sa katotohanan. Bago kami patuloy sa pagpupuri sa iyo, kaming lahat ng napapakumbaba, lumalab sa iyong paanan, nagsusumama, nagsisisi sa kami ng sumpungan sa aming mga nagawang karumihan, kalikuan, ito may sa isip, sa itang sagawa, patawarin kami, hugasan kami ng iyong banal na devotion bag sa krus ng Kalbaryo at aming inadalangin, mapasus, patuloy kalakas sa kusugan, buhay, ibigay sa aming beloved pastor, sa sarang pagpalain sila sa po, bungol ba na family sa aming pagpupuri sa araw na ito, ang Sunday Generalship at aming Holy Supper, samahan mo kami, malpas langisan, bawat dito, banal na gawain ng sasagawa mula sa pag-awitan. Congregational singing sa joyful solemn songs, sa mga beloved song leaders, mga sis, mga papuri uwitin ni Alice, gamitin mo kasangkapanin, bagsilbing dali spiritual ang pagkapala sa mga patotoo na iahayag ng pinagpalang mga nakahanay upang magpasalamat sa araw ito. Balpan sa mga mapapakinggan namin patotoo, tuloy tumimo sa aming pasusipang silbing karagdag kalakas at pananampalataya sa iyo at maging sa pag-awitan ng iyong mga awit mula sa kupanan ng beloved adult choir, beloved children's choir, beloved youth in singles choir, beloved Jesus Finest Generation Choir. Samahan mo ang iyong mga awit sa papag-awit ialis, gamitin mo kasangkapanin, pagsilbing ng espiritual na pagkapala at maging sa katapatan yung manog sa patuloy pagkakalob, ikapanandog sa susunod pagkapala, patuloy pagpalain yung mga anak maging sa pagkakalam ng monthly blood offering, malpansus, hallelujah, at sa pagkakandak ng Holy Supper, malpansus pag-alala namin, sa kabati mo sa pag-ibig mo sa amin, sa dakilang sakripisyo mo doon, sa krus ng Kalbaryo, hallelujah, sa pag-ibig mo sa amin, malpansus, hallelujah, samahan mo kami, malpansus, mag-isa, mangunguna sa pagkakandak ng Holy Supper, lalo sa pag-aaral ng Ebanghelyo Kaligtasan, dadali pinagpaalang mga aral, sa araw na ito, ang iyong mga banal salita na aming mapapakinggan, basbasan mo ito, tumimo sa aming mga pusipan, ito'y magsiling pagkain ng aming mga nagugutom na kaluluwa at sa iyong mga anak, na naghahanda sa mga oras dito, ikaw mag-provide sa kanilang gagamitin pamasahe at mga sakit. Ingatan mga manak para tingin sa bahay ng bahan ng malulahat ligtas
Samahan mo kami sa ipagdaraw sa araw nito. Malpensus sa Luzon, Visayas, Mindanao, baging sa ibang dagat, ipadama sa aming di masay na kagalakan. Puspusin mo kaming lahat ng iyong napakatabi sa balang presensya. As on the Lamb David Pastor will destroy the Alameda, amin ang naging nakatugunan, aming madalangin habang sama-sama na pinapalas natin sa nasaway lahat. Itinatayo yung demonyo go na kaay mahalang, malakit sa pagpupuri, lamayas kayo sa kasaut. We bind up our kasaut. Hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Tayo papuri sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-awitan natin ng joyful song. Simon imawit ng isang malumanin awitin. Praise the Lord. Hallelujah. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitin ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, Diyos, ang aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitin ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Praise the Lord. Hallelujah. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, Diyos, ang aming gabay. Sa dalangin awitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, Diyos, ang aming gabay. Sa dalangin awitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitin ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan.
pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay ng buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alang aming buhay. Ikaw, O Diyos, ang aming gabay. Sa dalangin, awitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo alay aming buhay. Ikaw, O Diyos, ang aming gabay. Sa dalangin, awitin, kadakilaan mo sa amin. Kadakilaan mo sa amin. Kadakilaan mo sa amin. Okay, ganda ng umaga kasi at kay sila. Praise the Lord, hallelujah. At ako'y magdahal, ako'y magpapuri sa sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging magandang umaga, si Kristo ang isama. Kay ganda ng umaga, kay ganda ng umaga, kasi ang buhay ko kay sila. At ako'y maghahanda ng arawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw ginawa ng Panginoon. Laging magandang umaga, si Kristo ang isama. Siya ang tanging daan, katotohanan sa piling ay walang hanggang buhay. Ang mundo ko punong-puno ng ulan. Ulap mali madilim, ang gabi ay dumating, ngayong mga pa rin darating. Dahil si Kristo kapiling. Tulad ng sa umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang darama pagmamahal. Laging magandang umaga, si Kristo ang iyong isama. Oh, siya ang tanging daan, katotohanan sa piling ay walang hanggang buhay. Ang mundo ko punong-puno ng ulan. Ulap na magdilim, ang gabi ay dumating, ngayong mga pa rin darating. Dahil si Kristo kapiling. Okay, ganda ng umaga, kasi anong buhay ko at kay sila. Ako'y maghahanda ng arawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw ginawa ng Panginoon. Lagi magandang umaga, si Kristo ang iyong isama. Tulad din sa umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Praise the Lord, glory, glory, hallelujah. Galing din sa kadiliman, puno-puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Lagi magandang umaga, si Kristo ang iyong isama. Oh, siya ang tanging daan, katotohanan sa piling may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng ulan. Ulap na magdilim, ang gabi ay dumating,
tayo mga paring darating dahil si Kristo'y kapiling. O siyang tandaan, may walang hanggang buhay ang mundo ko'y punong-puno ng kulang. Ulap na lumagdilim, ang gabi ay dumating, may mga paring darating dahil si Kristo'y kapiling. Kung ang buhay mo ay puno ng problema at kapatid, gusto mong makalaya, huwag mong isipin, wala na pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, kapagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim, maniwala ka at magtiwala ka. Mahal ka niya. Sa pagsubok, ikaw ay hapong-hapong. Pagod ang puso, isip ay lito-lito. Huwag mong isipin, wala na pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, sapagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim, maniwala ka at magtiwala ka. Ugat tulad na kahapon, di mo matanggap. Huwag mong isipin, wala na pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, sapagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim, maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus na ganyan, pagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Okay, sarap talaga ang magpuri sa iyong Panginoon. Di na tayo pigilan pa pag di pa. Ikaw lang siyang dahilan, kaya puso ko'y puno na sila. Sa'yo ko ay aawit ng papulit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw kami ay sasamba, walang papatay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba, walang papatay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talaga ang magpuri sa iyong Panginoon. Di na kayang pigilan pa. Ikaw lang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno sila. Sa'yo ko ay aawit ng kapulit pagsamba. Araw-araw magpupuri, kami ay
sasama. Walang mapantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuro. Araw kami ay sasama. Walang papatay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Oh, once my life is easy now. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But the day I met the Lord, now I'm happy free. Jesus, the love has made change in me. It's been a great day. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But that one day I met the Lord, and now I'm happy free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change, glory. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big. Jesus, the love has made change in me. It's been a great change. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy free. Jesus, the love has made change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus, the love has made change in me. It's been a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus, the love has made change in me. It's been a great change, created me a clean heart of me. When you were a spirit within me, praise the Lord, glory, hallelujah. Created me a clean heart of me. And when you were a spirit within me, cast me not away from thy presence, so Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore to me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Praise the Lord, hallelujah. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, renew a right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. The joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa kinalihan. Glory, hallelujah. Isang pusong tapat ang sa kinalihain. Yung bagong damdamin sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Spiritong Banal paghariin, ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalikan ako'y gawin mong tapat sa iyong harapan. Huwag mo akong aalisin. Ang Spirit
na paghariin. Ibalikan ako'y gawin mo tapat. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, will be gone. Oh, there's a whole lot of people going home. Glory! There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. The twinkling of an eye will all be gone. Oh, there's a whole lot of people going home. I've been redeemed by the blood of the Lamb. Been redeemed, and you know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb. You took my sins, and I know I am. All my sins I take it away. Praise the Lord, glory. And that's not all. There's more besides, and that's not all. There's more besides, and that's not all. There's more besides. I went to the river and I've been baptized. All my sins I take you away. Praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. I've been redeemed by the blood of the Lamb. Glory, glory, hallelujah. I've been redeemed, and you know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb who took my sins, and I know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord. Then I to the garden to pray, to show me the way. Then I went down to the garden to pray. Yes, the Lord show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. Went down to the garden to pray. Ask the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. Yes, the Lord show me the way. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God. And the Christian glory, glory, hallelujah. Believe in His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy in the Lord. Happy, happy, happy. Happy in the Lord. Praise God, I'm Christian. How happy am I? Well, I'm so happy, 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 happy. Happy in the Lord. Happy, happy, happy. Happy in the Lord. Praise God, I'm Christian. Believe in His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy in the Lord. Jesus, make me a believer. Out of me you praise His name. Since you fought a battle for me, I'll never, never be the same. He changed my life completely and made it over anew. And if you only let Him, He'll make a believer out of you. Have you heard about Jesus? He's the man from Galilee. How
He made the lame to walk, cause the blinded eyes to see. And I really believe it. I didn't know how it could. Jesus gotta hold my life one day, make a believer say, there is Jesus, make me a believer. Out of me you'll praise His name. Since you talk about sin for me, I'll never be the same. He changed my life completely and made it over you. If you only let Him, He'll make a believer out of you. Have you learned much about Jesus? He's the man from Galilee. How He made the lame to walk, cause the blinded eyes to see. And I really believe it. And Jesus gotta hold my life one day, make a believer say. Have you learned much about Jesus? He's the man from Galilee. How He made the lame to walk, cause the blinded eyes to see. And I really believe it. I didn't know how it could be. Jesus gotta hold my life one day, make a believer say. And I really believe it. I didn't know how it could be. Jesus gotta hold my life one day, make a believer say. Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't there Jesus, my good Lord, wonderful? First I've heard what's written in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord, wonderful? Glory! Isn't He wonderful, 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 wonderful? I as I've heard what's written in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord, wonderful? Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? I see as I've heard what's written in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord, wonderful? Sabi kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo Diyos, ito'y makarating. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Ang pag-ibig mo aking naramdaman, O Jesus, sa'yo Diyos, ito ay tunay. Anak na labis mo, minahal, kaya't aawit ko sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ang sambahin aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Sabi, pinapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Pagsamo ko, O Jesus, sa'yo Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y
ikaw ang pag-ibig mo aking naramdaman. O Jesus, sa'yo Diyos, ito ako iyong anak na labis mo minahal. Kaya aawit ko sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng Aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Halina't sama-sama tayo pumawi at magpuri habang buhay. Okay, sayang tunay na Lord. Halina't sama-sama tayo pumawi at magpuri habang buhay. Okay, sayang tunay. Purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Laging itataas pangalan mo ang wakas. Halina't sama-sama tayo at magpuri habang buhay. Okay, sayang tunay. Halina't sama-sama tayo at magpuri habang buhay. Okay, sayang tunay. Purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Laging itaas ang pangalan mo ang wakas. Purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Laging itaas ang pangalan mo ang wakas. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran. Doon ay di naluluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Okay, lapit na mangyari bago kaya siya alok ng gabi. At sa araw ngayon, sa'yo makapiling. Sa araw ngayon, tingnan mo ang langit magkigana. Gusto mo at nanood siya. Liwanag niya talaw sa aking buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw ngayon, tingnan mo ang langit kiganda. Gusto mo liwanag niya talaw sa aking buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran. Doon ay di naluluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O ilapit na mangyari bago maging muli. Kaya siya alok ng gabi. At sa araw ngayon,
liwanag niya'y dalang sa aking buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kiganda. Bastan mo at naroon siya. Liwanag niya'y dalaw sa aking buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the words of the enemy. He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the world of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. We're together again, praising the Lord. We're together again. Wonderful, something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again. It's wonderful. Something good is going to happen. Something good is in store. Glory! Hallelujah! Praising the Lord. Magsama-sama tayo. Magpuri sa Diyos. Magsama-sama tayo. Magkaisawitan siya. May mabuting mangyayari. Mayroon di pagpapalang. Sama-sama tayo. Magpuri sa Kanya. Sama-sama tayo. Magpuri sa Kanya. Sama-sama tayo. Magkaisawitan siya. Mayroon di pagpapala. Sama-sama tayo. Magpuri sa Kanya. Sama-sama tayo. Magpuri sa Kanya. Sama-sama tayo. Magkaisawitan siya. May mabuting mangyayari. Mayroon din pagpapala. Sama-sama tayo. Magpuri sa Kanya. Puri si Jesus sa banal na templo. Isiwitan, puri sa langit, sa lakas na tagla. Puri sa tunog ng gitara. Awitan sa siliw ng patlira. Sa pagtunog ng tambor, tayo saya. Ang Diyos ay purihin. Glory! Puri si Jesus sa banal na templo. Hindi siwitan, puri sa langit, sa lakas at taglay. Puri sa tunog ng trompeta. Awitan sa siliw ng patlira. Sa pagtunog ng tambor, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Baybay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, gusto natin masaya. Baybay tayo sa langit, walang maya. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Glory, glory. Bahay tayo sa langit, handa sa atin. Gusto natin masaya, bahay tayo sa langit, walang maya. Binayaran ni Jesus sa
Calvario. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else you have, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else you have, love lifted me. I was thinking if we'd see far from the peaceful shore, carrying stay with me, sinking to rise no more. At the bottom of the sea, her master cry, from the waters lifted thousand am I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. Love lifted me. I want to tell you that love lifted me. When there's nothing else we have, love lifted me. Come on and come to the mountain top, proclaiming the city and street. Sing it everywhere you go. Tell everybody, come on, shout. Jesus is gone, Jesus is gone, Jesus is gone. Anytime let the world go. Jesus is gone, come on and come to the mountain, proclaiming the city and street. Sing everywhere you go. Tell everybody, come on, shout. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime let the whole world know that Jesus is coming through. So very soon, come on and shout from the mountain top, proclaim in the city and street. Sing everywhere you go. Tell everybody you be. Come on, shout. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime let the whole world know Jesus is coming through. Very soon. Handa sa atin kung tayo'y naroon na, puso natin masaya may bagay sa langit. Walang maya, biyaya ni Jesus sa Calvario. Si Jesus ay darating na glory. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iusin, sapagkat langit at tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan. Doon sa malaking hukuman, si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iusin, sapagkat langit at tungo. Sabihin natin sa iba, pag sila ay maghanda, pag sila ay di parusahan, doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Glory, glory, hallelujah. Kasalanan ay iusin, sapagkat langit at tungo. Sabihin natin sa iba, kung sila ay maganda, kung sila ay maganda, sa malaking hukuman. Kasama pa kayo sa kalangitan, kasama pa kayo sa kalangitan, kasama pa kayo sa kalangitan, tunay na masaya. Kasama pa kayo, glory. Kasama ba kayo sa kalangitan? Kasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya. Lahat umaawi sa kalangitan, lahat umaawi sa kalangitan, lahat umaawi sa kalangitan. Tunay na masaya. Lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan. Tunay na masaya. Lahat umaawi sa kalangitan, lahat umaawi sa kalangitan, lahat umaawi sa kalangitan. Tunay na masaya. Wala nang pagsubok, glory, hallelujah. Wala nang pagsubok, wala nang pagsubok
sa kalangitan tunay na masaya. Sa kalangitan, sama-sama tayo sa kalangitan. Sa kalangitan tunay na masaya. Sama-sama tayo sa kalangitan. Sama-sama tayo sa kalangitan. Sama-sama tayo sa kalangitan tunay na masaya. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hanggan. Puro gito ay papahirap, papalitan, kagalakan, glory. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hanggan. Puro gito lalakaran, mga kristal na tatapakan, mga luha ay papahirap, papalitan, kagalakan. Kasiyahan, maya't maya, may kasiyahan, may katuwaan, walang hanggan. Puro gito lalakaran, mga kaluha ay papahirap, papalitan, kagalakan. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Darama ko sa buong katawan. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay, darama ko sa buong katawan. nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay, nadarama ko sa buong katawan? Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. I can feel it in my hands, I can feel it in my mind, I can feel it in my heart, I can feel it all over me. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory glory. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, sing and shout the victory. Oh, lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroong glory. Oh, lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. There is power, wonder-working power in the land of the land. Wonder-working power, the precious land of the land. There is power, wonder-working power in the land of the land. There is power in the precious land of the land. Oh, rejoice, yes, rejoice, rejoice, the children of the Lord. Rejoice, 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 the children of the Lord. Rejoice, yes, rejoice, rejoice, the children of the Lord. Rejoice, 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 the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands. Say amen, say amen, say amen, children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Shall praise the Lord, shall praise the Lord, shall praise the Lord, you children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord,
Praise the Lord, children of the Lord. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit shouting, glory. Feel the Spirit shouting, and that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit jumping, that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit jumping, that's alright. I feel the Spirit jumping, that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit jumping, that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. That's alright, alright. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Umindak, umindak, kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. nararamdaman ko sa bawat sandali, Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Lord Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire. It's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire. Ah, Jesus keeping me alive. Hallelujah, Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people are deciding that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people are deciding that Jesus saved my soul. Bubbling, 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 bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people are deciding that Jesus saved my soul. Bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people understand that Jesus saved my soul. Bubbling, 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 it's bubbling in my soul. We bring the sacrifice of praise to the house. More than all, we bring the sacrifice of praise.
sacrifices of thanksgiving, offer to you, sacrifices of joy. Bless the Lord, oh my soul. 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 And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Glory. Hallelujah. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Jesus at dito natatapos ang ating pag-awitan sa Joyful Songs para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Tayo na maidarako sa kasunod na pagpupuri natin. Pag-awitan naman natin ang mga solemn songs, mga malumanay na awitin habang naghahanda. Ating beloved song leader, ating beloved brother General Braganza, muli tayong lahat ay manalangin upang muli tayong samahan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo, o may pinakamamahal na Jesus of the Land Beloved Pastor, Waldestrad Almeda. Maraming salamat sa pagkapangal pinagkalo mo sa amin sa araw ito. Patuloy, mapurihan ka namin, mapasalamat sa Espiritu sa katotohanan, at bago kami patuloy sa pagpuri sa iyo, kaming lahat, nagpapakumabalo mo sa iyong paanan, sumamo sa kami na supukan sa mga nagawang karumihan, pagkamay pagkasal, ito may sa isip salita, suga patawarin kami, hugasan kami na ibalgo siya magsukrus sa Kalbaryo, at aming isinasamo sa pag-awitin sa mga solemn songs. Muli mo kami samahan, patnubayan lang isan mo, bawat papuring awitin na iali para lamang sa iyo. Tanggapin mo ito, aming kapalugdan, gamitin mo kasangkapanin, magsilbi ng spiritual na pagkapanin, hindi mo wala ng kabuluhan, pagdalo ng mga sa araw ito, padamo sa amin na pagtamis, pusin mo kami lahat, Santong Espiritu, as ng dalam Beloved Pastor, Waldestrad Almeda, alam ng naging ng katugunan ang madalangin habang sama-sama na pinapalaya sa talisya sa lahat. Madimonyo ko na kay madalang, malaki sa pagkapuri ng mga sigaso. Kasound. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Patuloy tayo sa pagpupuri sa rin pinakamamahal sa mga solemn songs. Tayo pangunahan. Ating beloved soul leader, ating beloved brother, General Braganza. God bless po sa ating beloved brother Joshua Belarus, sa ating Panginoon, sa ating mga joyful na mga awitin. Tayo po magpapatuloy na mga minamahal sa ating mga solemn song na awitin. Praise the Lord, praise the Lord. As God may your spirit works within us, as we God may we glorify your name, knowing well that as our hearts begins to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. As we God may your spirit work within us, as we God may we glorify your name, knowing well that as our hearts begins to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. There are new every morning, new every morning.
Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. As God amazing, your Spirit works within us. As we God amazing, we glorify your name, knowing well that as our hearts begins to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. There are new every morning, new every morning. Great is the faithfulness, O Lord. Great is the faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamali, biyaya niya ay hindi magwawakas. Laging bago sa bawat umaga ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamali, biyaya niya ay hindi magwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga
iya niya ay hindi, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Nais kong umawi, O Diyos, para sa'yo, upang may padama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Nais kong sa puso ko ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilong mo ang siyang gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko, ikaw ang kasabay. Ang lahat sa'kin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong dinig, aawitan kita, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong umawi, O Diyos, para sa'yo, upang may padama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Nais kong sa puso ko ikaw ang naglalay, habang ako'y may buhay, ilong mo ang siyang gabay. Sa paglakad ko, nais ko, ikaw ang kasabay. Ang lahat sa'kin sa'yo ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong dinig, aawitan kita, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. O nais ko sa puso ko, ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilong mo ang siyang gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko, ikaw ang kasabay. Ang lahat sa'kin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong dinig, aawitan kita, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Hanggang mayroong himig, hanggang ako ay mayroong tinig, aawitan kita, pupurihin ka,
kita, pagkat mahal kita. Hanggang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig. Aawitan kita, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig. Aawitan kita, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Alam ko malapit ka sa akin, kahit malayo ang aking damdamin. Nariyan ka sa akin ay nagbabantay, upang ako'y hindi maagaw ng kaaway. Alam ko malapit ka sa akin, kahit na malayo ang aking damdamin. Nariyan ka sa akin ay nagbabantay, upang ako'y hindi maagaw ng kaaway. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulumog, di mo ako ibibigo. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y pinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka, ikaw, Jesus. At ngayon, muli ako babalik. Nariyan ka, kahit ano man ang mangyari. Patawad mo sa akin ay laging laan. Pag-ibig mo sa akin ay walang hangganan. Kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulubog, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y pinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang aking kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw
ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus. At ngayon, muli ako nakabalik. Nariyan ka kahit ano man ang mangyari. Tawad mo sa akin ay laging laan. Pag-ibig mo sa akin ay walang hangganan. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Pag ako'y nilulumo, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo'n tumatahag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang aking kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Ako'y lumo, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo'n tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang aking kaibigan. Ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulumo, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo'n tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang aking kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus. Salamat, O Diyos, sa pagpapala mula sa'yo. Nagsilid kalakasan ko sa paglilingkod sa'yo. Salamat, O Diyos, sa kabanalang ibinilis mo.
sunod ako sa bawat naisip mo. Kung di ko magawang gawin na kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin, ano na kahinaan ko'y pawiin, at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Salamat, O Diyos, sa pagsubok sa aking buhay, upang tumago araw-araw sa iyong paggabay. Salamat, O Diyos, tuloy natutong magtiis sa pagtuwid mo, paglilis. Ako'y natutong umilis sa'yo. Di ko magawa gawin na ang looban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin, ang mga kahinaan ko'y pawiin, at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin, ang mga kahinaan ko'y pawiin, at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Salamat, O Diyos, pala mula sa'yo, nagsilbing kalakasan ko sa paglilingkod sa'yo. Salamat,
masunod ako sa bawat naisip mo. Kung di ko magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin ang mga kahinaan ko'y pawiin, at ang pag-ibig mo'y manatiling nasa akin. Kung di ko magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin ang mga kahinaan ko'y pawiin, at ang pag-ibig mo'y manatiling nasa akin. Siyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon. Dapat ka sa buhay ko sa habang panahon. Sadyang kay buti na, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay lagi naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon. Dapat ka sa buhay ko sa habang panahon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y maabang sa buhay ko. Kaya't papurit pagsamay ayon sa'yo. Sa aking mga pagkakasala, nagpapaalala ang iyong banal na salita upang aking may tuwid mga mali kong gawa. Manumbalik ang lakas ko at sigla. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y maabang sa buhay ko. Kaya't papuri pagsamay ayon sa'yo.
Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y maapang sa buhay ko. Kaya't papulit pagsamay ay sa'yo. Sa aking mga pagkakasala, nagpapaalala ang iyong banal na salita upang maituwid mga mali kong gawa. Manubalik ang lakas, bawat sigla. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y maapang sa buhay ko. Kaya't papulit pagsabay ay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo, malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y maapang sa buhay ko. Kaya't papulit pagsabay ay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo, malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y maapang sa buhay ko. Kaya't papulit pagsabay ay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y maapang sa buhay ko. Kaya't papulit pagsabay ay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y maapang sa buhay ko. Kaya't papulit pagsabay ay sa'yo. Pasasalamat sa'yo'y hatid ng pusong umiibig. O Diyos, iyong dinggin ang buhay kong ito ay ang sa'yo. Papuring awitin para sa'yo lamang. O Jesus, salamat po at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, akong iyo'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagis na, pasasalamat ko'y ito sa'yo, Jesus, aking Diyos. Pasasalamat sa'yo'y hatid
ng pusong umiibig, O Diyos, iyong dinggin. Ang buhay ko ito, nakailaan sa'yo, papuring awitin para sa'yo lamang. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw na ang mundong kinakisnan, pasasalamat ko'y ito sa'yo, Jesus. O Jesus, salamat mo, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw ang mundong kinakisnan, pasasalamat ko'y ito sa'yo, Jesus, aking Diyos. Mananatili ang pag-ibig mo, hindi mo iniwanan ang isang katulad ko. O Diyos, kay buti mo, tunay kang tapat. Pangako mo sa akin, iyong tinutupad. O Jesus, salamat mo, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinakisnan, pasasalamat ko'y ito sa'yo, Jesus. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinakisnan, pasasalamat ko'y ito sa'yo, Jesus, aking Diyos. Walang dahilan upang iwanan ka, kahit anong bigat ng pagsubok pa. Sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo, di ko'y pagpapalit. Kahit kanino pa, walang dahilan upang balikan mo ang pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo'y manadali, sa'yo'y susunod. Walang ibang ligaya, kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap.
ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon, sa buhay ko. Walang ibang ligaya, kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasiyo na ang lahat, tuon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon, sa buhay ko. Walang dahilan upang iwanan ka, kahit anong bigat ng pagsubok pa. Isigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo. Di ko'y pagpapalik kahit kanino pa. Walang dahilan upang balik ako. Samantalang ligaya sa mundo, pag-ibig mo'y walang hanggan. Paano ko malilimutan, sa'yo'y mananali, sa'yo'y susunod. Walang ibang ligaya, kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon, sa buhay ko. Walang ibang ligaya, kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon, sa buhay ko. Walang ibang ligaya, kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon, sa buhay ko. Walang ibang ligaya, kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tuon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon, sa buhay ko. Aking Panginoon, sa
O kay ganda ng umaga, kay sigla ng buhay ko ngayon. At ako'y handa na sapagkat itong araw nagagawa ng Panginoon. Sabi niya sa ang umaga, Kristo ang iyong kasama. Kay ganda ng umaga, ganang buhay ko ngayon. Sa kadiliman, ako'y nagpapagurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Naging ganda ang umaga pag si Kristo ang iyong kasama. Kung walang sigla ang iyong buhay, para bang paikot-ikot lang. Ang pangarap mo'y walang katuparan. Ilagak mo kay Kristo paanan. Guys, ibigay ang lahat ay susilaga na bigong pangarap gustong wasak. Ibigay ang lahat kay susilaga, lungkot mo'y papalitan niya ng galak. Di niya sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapa. Pagsubok man at hirap ay magbanta, kay Jesus sila ibigay ang lahat. Kay Jesus silaga na bigong pangarap pusong wasak. Ibigay ang lahat. Kay Jesus silaga, lungkot mo'y papalitan niya ng galak. Ang buhay ko magpagkailanman, siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako'y binago niya. Dahil si Kristo lang ang buhay ko magpagkailanman. Si Kristo lang ang buhay ko magpagkailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako'y binago niya. Kristo lang buhay ko magpagkailanman. Dahil si Kristo lang buhay ko magpagkailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ay masaya, pagkat ako'y binago niya. Ang Kristo lang buhay ko magpagkailanman. Si Kristo lang buhay ko magpagkailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako'y binago niya. Si Kristo lang buhay ko magpagkailanman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksin, sapagkat langit ang tumo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan.
doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi sa pagkalangit ng tungo. Sabihin natin sa iba upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. O kay sarap umawit, awiting makalangit. Gusto mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkat damang-dama mo sa iyong inaawit, nagpupunit pati ang yan sa langit, sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga witing makalangit, ibang likhayang sa'yo'y hatid, hindi kayang tumpasan. Ang mga witing makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga witing makalangit, ibang likhayang sa'yo'y hatid, hindi kayang tumpasan. Mga witing makasanlibutan, buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. Di ko man makita kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong magulo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino mang hahalang, ito'y seriyang ibigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan, at di sa pangarap lang. Sabihin man nila ako'y isang panatiko, at pagtawanan ng dahil kay Jesucristo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko matutupad. Walang sino mang hahalang, ito'y seriyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan, at di sa pangarap lang. Let's talk about Jesus.
The King of Kings is here, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the light, the dawn. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings is here, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the light, the dawn. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings is here, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. To the great I am, the way, the truth, the light, the dawn. Let's talk about Jesus more and more. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act out being free, but it wasn't within. I fooled out a friends of mine. They thought I have a peace of mind, but I never have a till the Lord mine. Jesus is. So I say, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is in this store. We're together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is in this Lord. We're together again, we're praising the Lord. We're together again, we're praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is in this Lord. We're together again, we're praising the Lord. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Sama-sama tayo, magkaisa, awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri kay Jesus. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Sama-sama tayo, magkaisa, awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Sama-sama tayo, magpuri kay Jesus. May bahay tayo sa langit, handa sa akin.
natin masaya, may bakit sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Ay bakit tayo sa langit, handa sa atin, kung tayo'y naroon na. Puso natin masaya, may bakit tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Let's talk about Jesus, the King of Kings is He, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, that through the light door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings is He, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, that through the light door. Let's talk about Jesus more and more. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Let me go. Oh, Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. The sons of God march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God march forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God march forward, we are more than conquerors today. Sons of God march forward, bring the power of Jesus' name. He's the potter and I'm the clay. He's the oil and I'm the vessel. I am the traveler and He is the way. Hallelujah. I am the song and He's the music. I am the lamb and He is the flame. I am the flower and He is the fragrance. I am the bride who takes His name. Sons of God march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God who march forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God who march forward, we are more than conquerors today. Sons of God who march forward, bring the power of Jesus' name. He's the oak and I'm the ivy. He's the potter and I'm the clay. He's the oil and I'm the vessel. I am the traveler and He is the way. Hallelujah. I am the song, He is the music. I am the lamb and He is the flame. I am the flower and He is the fragrance. I am the bride who takes His name. March forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God who march forward, for Jesus is ever the same. God march forward, we are more than conquerors today. Sons of God who march forward, with the power of Jesus' name. With the power of Jesus' name. With the power of Jesus' name. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin napakabait at pinakamamalapay ni Jesucristo. Isang masigabong palakpak at pong ipagkaloob sa ating pinakamamalapay Panginoon. Lahat ay magsabi ng malakas na praise the Lord! Malakas na praise the Lord! Purihin natin napakabait at pinakamamalapay ni Jesucristo. Diyan po natatapos ang ating congregational singing, ang pag-awitan ng mga makalangit na awitin para lamang sa ating dakilang Diyos. God bless you sa ating mga beloved song leader, ating beloved brother John Noel Braganza. Tayo po, mga minamahal ko, idarako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang paglalahad ng mga buhay at mga pinagpalang mga patotoo ng ating po minamahal mga kapatid.
At bago lahat, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay naukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Again, let us clap to the Lord. Iparinig natin sa mahal na Panginoon yung ating pong matutunog na palakpak. Huwag tayong manghinawa dahil mga minamahal ko, hallelujah. Pagpapalain ng mga anak ng Diyos na talagang grabe ang pagpupuri, mga minamahal ko, hallelujah. Amen? Ang talagang ginagawang pagpapasalamat ay talagang todo, bigay, mga minamahal. Amen? Hindi tayo nagtitipid dito, especially ng papuri, mga minamahal ko, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon. At yun naman talaga ang gusto ng mga Panginoon, yung talagang hindi tayo magkamayaw sa mga minamahal ko, hallelujah, pagbibigay luwalhati sa ating mga dakilang Diyos. I give double honor and respect sa man of God, sa tao ng Diyos, sa huling propeta ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating kapanahunan, ang ating minamahal at iginagalang na Evangelista Weldes Almeda. At patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo, ang mga ulirang halimbawa pagdating sa spiritual na bagay na atin pong nakita sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At yan po'y tumimo sa ating pong mga puso. At nariyan ang kanilang mga butihing mga anak to the whole beloved Almeda children na sila po ang katuwang ng atin pong mga minamahal na mamagulang sa mga Panginoon para ang ating pong banal na iglesia, mga minamahal ko, ay patuloy sa kanyang pagmimisyon ang maipamalakay ang ebanghelyo ng kaligtasan sa buong mundo at ably assisted po ng kanila pong mga itinalagang mga manggagawa sa mga siwa ng ating pong beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, ating beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, a blessed morning. Aking po ipinapaabot at sa lahat ng ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon. At sa inyo po, aking po mga iniibig na mga kapatid sa mahal na Panginoon na walang sawang mga minamahal ko, hallelujah, talagang ibinibigay ang kanilang buhay sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Pinagtatrabaho ang kaligtasan, mga minamahal. At of course, nariyan ang ating mga beloved live webcast viewers na patuloy na umaantabay, sumusubaybay sa ating pong banal na gawain via Facebook live streaming at maging sa ating mga followers sa ating mga YouTube channel. A blessed morning ay pong pinapaabot, mga minamahal ko, hallelujah. At hindi lamang mga minamahal ko sa bansang Pilipinas, merong tayong mga sumusagasubaybay, mga minamahal ko, maging sa ibayong dagat. Kaya't pinagpalang lubos ang ating pong banal na gawain, amen? Na tayo po'y binigyan ng pagkakataon ng kapag live webcast. Amen? Amen. Para maabot, mga minamahal ko, maging yung ating mga minamahal na mga kapatid dyan sa dako ng sa ibayong dagat. Amen. At purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon. Anumang oras ang kanila pong sa lugar na kanilang kinalalagyan ay naway abutin sila ng masaganang biyaya at pagpapala mula sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At ang sabi nga ng banal kasulatan dito po sa aklat ng Salmo, ang kabanatay 92, ang talatay 1 at 2, ang sabi rito, isang mabuting bagay ang magpasalamat sa Panginoon at umawit ng mga pagpuri sa iyong pangalan o kataas-taasan upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Palakpakan po natin ating mga pinakamamahal na Panginoon. It's a good thing to thank the Lord, mga minamahal ko. Ang sabi ng banal na kasulatan, isang mabuting bagay na tayo po ay magpasalamat sa mga Panginoon. Dahil ang daming rason kung bakit natin, mga minamahal ko, pinasasalamatan ang ating dakilang Diyos. Name it, mga minamahal ko. Tayo po, mga minamahal ko, gumising kaninang umaga. Taglay po natin ang ating pong kalakasan, kalusugan. It's a blessing, mga minamahal ko, mula sa ating dakilang Diyos. Dahil siya naman po, mga minamahal ko, ang nagbigay ng buhay na ito. Amen? Siya po ang nag-sustain, nagsusupply ng kalakasan po sa atin, mga minamahal ko. Amen? Kaya mga minamahal ko, aside from that, mga minamahal ko, na tayo po'y patuloy na pinalulusog ng mga Panginoon, ang daming rason. Amen? Yung patuloy tayo, mga minamahal ko, na pinapakain ng ating pinakamamahal na Panginoon, that's a big enough, mga minamahal ko, hallelujah.
isang malaking bagay na pasalamatan po natin. Ating po pangangailangan, mga minamahal ko, isinusupply ng mga Panginoon. Otherwise, wala tayo rito. Ni pamasahe, wala tayo rito. Amen? Amen? Ang pag-iingat ng mga Panginoon. Kaya mga minamahal kong bibilangin po natin, mga minamahal ko, ang rason, mga minamahal, mga reasons, mga minamahal ko, ay mauubusan tayo. Sila po'y higit kaysa mabibilang, ang sabi ng banal na kasulatan. Yung mga minamahal ko, hallelujah. Ang sabi dito, magpakilala ng katapatan ng Diyos. Dahil tapat ang mahal na Panginoon. Napag-usapan po natin ang faithfulness ng mahal na Panginoon noong karaang Sunday. Sino po ang recipient? Sino pong tumatanggap ng katapatan ng Diyos? Araw-araw, gabi-gabi, minuto, segundo, magtaas ng kamay. Dapat lamang, hindi lahat ay nagtaas. So, ibig sabihin, hindi ba tapat ang Diyos sa inyo pong mga buhay? Di ba tapat siya? Amen? Otherwise, mga minamahal ko, hallelujah, wala tayo rito. Hindi tayo nagtipon-tipon, mga minamahal ko, hallelujah, sa araw pong ito, mga minamahal ko. Kaya't, mga minamahal ko, akin na pong binaghahanda ang mga pinagpalang mga kapatiran na nabigyan ng pagkakataon upang makapagbigay pasasalamat. Tayo po'y pangunahan ng ating beloved brother Marlon De Vera at sundan kaagad ng ating beloved adult choir sa kanilang mapapuring awit. Maganda ang ating beloved sister Soli Alconaba, ating beloved brother George Bigaong, ating beloved sister Riza Valencerina, ating beloved brother Hildo Palisok, at ang ating beloved sister Eileen Okasaki. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At kung ready na po tayo, mga minamahal ko, ready na po ba ang mga anak ng Diyos? Dapat always ready tayo. Amen? Talagang ating pong ituon ang ating pong pansin, ang ating pong atensyon, mga minamahal ko, sa mga maghayag ng kanilang pong mga patotoo, dahil ang dami pong mga learnings. Amen? Ang dami pong makukuha sa mga patutong ito. Dito titibay ang ating pananampalataya. Amen? Dito tayo, mga minamahal ko, hallelujah, mariremind na ang mahal na Panginoon hindi nagsasawa, hindi humihinto na magbigay ng pagpapala sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Kaya atin na pong tinatawagan, ating beloved brother Marlon De Vera, kung siya po'y ready na. At maganda na rin ang ating mga beloved adults choir sa kanilang mapapuring awitin. Lahat ay magsabi ng malakas na praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pupuri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Praise the Lord! Hallelujah! At ako rin po ay nagpapabuot ng dobleng paggalang at babati sa ating po beloved evangelist, Pastor Roel de Estrada Almeda, at lagi mo nating inaalala mo ang balturo ng isang ating pong minamagilgal na Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa pong mga beloved children, sa ating pong minamahal na mga gagawa sa dakong ito, sa ating pong minamahal na elders sa inyo man po, datihan man at sa mga baguhan o bisita, isang magupalang umaga po sa ating lahat at sa ating mga Facebook o YouTube live viewers po, isang magupalang araw po sa inyong lahat. Praise the Lord. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Aking muling mapasalamatan ang mahal na Panginoon sa kanyang kabutihan. Way back 2013, mga minamahal lang ako po kahabagan ng mahal na Panginoon. Tawagin, mga minamahal ako po may karamdaman noon, mga minamahal na skin allergy po, mga minamahal. At sa aking pagpasok sa paaralan no ako'y koleyo, mga minamahal, talagang kapag ako'y makatikim lamang ng seafoods, mga minamahal, particular na yung hipon, mga minamahal, o yung sausawan na alamang po, mga minamahal, talagang atake po, mga minamahal, yung aking allergy po, mga minamahal. At kapag ako ay maligo, mga minamahal, halos hanggang 5 tabo lamang aking maipangligo sapagkat napakabdi po, mga minamahal, ng sugat, mga minamahal, dala ng katinato, mga minamahal, na kapag kinabot nga po, mga minamahal, ay talagang magsusugat po, mga minamahal. At grabe po, mga minamahal, yung akin ding naranasan nung time na yun, mga minamahal. Sabi nga nila na ang allergy nga po, mga minamahal, ay namamana po, mga minamahal, at ang tanging gawin na lamang ay iwasan ang bawal. At nariyan po, mga minamahal, na ako po ay tawagin ng mahal na Panginoon. Nang aking makilalang mahal na Panginoon, ako po ay dumalo rito Miyerkules, mga minamahal. Wala pong ibang ginagawa kundi pumalakpak, umawit, magpuri sa mahal na Panginoon. Ang aking tanggapin ng bautismo sa tubig sa pangalan ng Panginoon, hindi ko po namalayan
isang gabi, mga minamahal, ang aming pong ulam, mga minamahal, hipon, nawala sa aking isip, mga minamahal, na allergic po ako doon, mga minamahal, na parami ang aking kain. Halos isang pinggan po yung dami, mga minamahal. At nung maubos ko yun, mga minamahal, doon lang ako sinuway ng aking kuya. Sabi niya, ba't ka kumakain yan? Di ba allergic ka dyan? Ang sabi niya, subalit, salamat sa Malapanginoon, magmula nung gabing yun, mga minamahal, hanggang sa oras nito, sa kabagan ng Malapanginoon, yung aking karamdaman hindi na po nanumbalik, mga minamahal. Ako po yung Praise the Lord. pinagaling ng Malapanginoon. Hallelujah. Praise the Lord! Salamat sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ganyan din, mga minamahal, nung ako'y nag-aaral po mga minamahal, nariyan din ang pag-uusig sa aming paaralan, sa aking mga kamag-aral po, mga minamahal, na talagang halos lahat sila may inaatinan din, mga minamahal. Subalit isa sa aking kamag-aral noon, mga minamahal, na ang kanyang magulang magkaiba ang sektang dinadaluhan, mga minamahal. Kaya ibig sabihin siya rin po, nahati rin yung kanyang pagdalo at paniniwala po, mga minamahal, sapagkat magkaiba nga, mga minamahal, yung panampalataya, yung kongregasyon na dinadaluhan ng kanyang ina at mga minamahal. Subalit, salamat sa Malapanginoon nang siya po ay mabahaginan ng tungkol sa Malapanginoon. Ang Diyos po rito ay buhay, naghimala, nagpapagaling, at nariyan, mga minamahal, siya ay dumalo, mga minamahal, laki siyang nakasama, mga minamahal, nakadalo po siya ng Merkules, Biyernes sa Linggo, mga minamahal, at tumanggap sa bautismo sa tubig na, sa pangalan ng Malapanginoon. Ang sabi niya noon, mga minamahal, na may kulang daw talagang hinahanap siya sa kanyang dinadalawan noon, mga minamahal. Subalit nang naririto daw siyang kasakasamang magpuri sa Malapanginoon, unti-unti po, mga minamahal, na talagang sabi niya, dito ko lamang nakita na sumpungan yung aking matagal nang hinahanap doon sa aking pinanggalingan. Nakita rin niya, mga minamahal, ang kapangyarihan ng mga Panginoon, na buhay ang Diyos, mga minamahal, sapagkat isang gabi yung kanyang mahal kapatid na aksidente, mga minamahal, nabago po ang ulo, mga minamahal, at talagang nangisay po bandang alas 12 daw ng madaling araw, yun nangyari, mga minamahal, na kanya na rin ipinatotoo dito, mga minamahal. Sabi niya, wala siyang ibang naalala nung time na yon, kundi yung naririnig niya rito, na kapag tayo ay nasa kagipitan, tumawag tayo sa Malapanginoon, sumigaw tayo, mag-rebuke ng Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! At alam niyo, mga minamahal, yun ang kanyang ginawa, mga minamahal. Siya nagsumamo na nalangin sa Malapanginoon. Sa unat dalangin nating mga Pastor Will Desadamena, kinasa niya po, mga minamahal, yung demonyo ng pangisay, at kung anuman ang maaring matamo ng kanyang kapatid mula doon sa pagkabago po, mga minamahal. At nariyan, mga minamahal, ang himala ng Malapanginoon, na sana itatagbo na yung kanyang kapatid sa ospital, mga minamahal. Subalit, karakadaka po, mga minamahal, pinagaling ng Malapanginoon. Praise the Lord, hallelujah. Pina-okay po, mga minamahal, yung kanyang mahal kapatid, at doon niya talagang unti-unting nagkaroon ng katatagan ng pananampalataya na ang ating Diyos dito buhay, nagpapagaling, naghimala, mga minamahal. At salamat rin sa Malapanginoon sa unti-unting pag-ipon sa puso ng aking mamahal sa buhay. Dati-rati, mga minamahal, ganun na lamang din kanilang pag-aalam, mga minamahal, yung aking dinadalawang pinupuntahan rito, mga minamahal, ay akala nila, mga minamahal, ay ako lamang po, mga minamahal, ay napasama sa isang walang kabulang organisasyon po, mga minamahal. Sa kanilang pag-aalam, mga minamahal, ako'y pauuwi na nila kapag ako po ay nakarating dito, mga minamahal. Subalit, salamat sa Malapanginoon, hindi nagtagal, mga minamahal, na unti-unti po sila ring tinawag ng Malapanginoon, nagkaroon ng panampalataya sa ating Malapanginoon dito, mga minamahal, at dumating ang tayo na tinanggap nilang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating Malapanginoon. At kung dati-rating, mga minamahal, na hindi po sila nagbibigay pansin kapag ako po ay nagbawahagi ng kabutihan ng Malapanginoon, kanyang salita tungkol rito, mga minamahal, ako hindi na pinapakinggan, ngunit ngayon, mga minamahal, talagang nariyan sila na po ang nagsasabi rin, mga minamahal, na sila ay atin, at kung hindi yun makating, mga minamahal, isama sila lagi sa panalangin. Kaya lubos kong pinapasalamatan sa Malapanginoon, walang matigas na puso kapag hinipon ng Malapanginoon. Praise the Lord, hallelujah. Salamat din sa ating Malapanginoon, mga minamahal. Noong ako rin po ay nag-take ng aking licensure examination for teachers po 2017, mga minamahal, hindi na po ako umatin ng review center, mga minamahal, hindi upang pabayaan ang aking sarili. Subalit, madalas ng schedule po, mga minamahal, ay Sabado, Linggo, mga minamahal. Baka dumating ang time, mga minamahal, na gawin ko na lamang yung dahilan na okay lang hindi na makadalo, mga minamahal, sa overnight at linggo. At salamat sa Malapanginoon, nung examination day, mga minamahal,
nariyan ang aking daladala lamang nun, mga minamahal, ay Biblia, mga minamahal, sapagkat sa salita ng mga Panginoon, may kapangyarihan, praise the Lord, at nariyan sa tuwing may isang oras na vacant time, mga minamahal, pag matapos yung aming subtest, first subtest o second subtest, mga minamahal, ay maaring gamitin yung vacant na yun upang magpahinga, upang sa susunod na exam ay siyempre, mga minamahal, ay maaliwalas pa pang isip, mga minamahal. Yung iba ay pwede rin gamitin, mag-review pa rin, magbasa-basa, mga minamahal, bilang paghanda, mga minamahal, sa susunod na subtest, mga minamahal. Subalit, ang pinaisip ng Panginoon, ilabas ko ang Biblia sapagkat sa salita ng Diyos, mga minamahal, may kapangyarihan, mga minamahal, praise the Lord. At nariyan po, mga minamahal, matapos ang exam, after 2 months po, mga minamahal, nang ma-release ang result, isa po ako sa kinahabagan ng Panginoon, ipinasa ng Panginoon sa kanyang kahabagan. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. At gayon din, mga minamahal, 2018, mga minamahal, ako po'y nagkaroon ng karamdaman sa aking bagong, mga Beloved minamahal. adults choir, Nariyan, mga please minamahal, na kahit ganitong mainit ang panahon, ang nararamdaman ko noon ay malamig, mga minamahal. Magmula rito hanggang dyan sa likuran, mga minamahal, sa control, kapag ako'y maglakad noon, hinihingal na ako, mga minamahal. Kapag ako ay nagsasalita noon, kapag ako'y nagtuturo, mga minamahal, madalas yung aking pag-ubo, mga minamahal, hindi ko alam na yung aking sakit sa baga, unti-unti palang kinakapos ako ng hangin, punong-puno ng plema po, mga minamahal. At nariyan, mga minamahal, dumating sa time na hindi na rin maayos ang aking pagtulog sapagkat kinakailangan ko ng patong-patong na unan, mga minamahal, dahil kapag ako ay humiga, mga minamahal, para akong nalulunod at ako'y biglang uubuhin, mga minamahal. Subalit, salamat sa Panginoon, sa kaabagan ng Panginoon, sa sariling kaparaan ng Panginoon, mga minamahal. Yung aking karamdaman na yun, mga minamahal, ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat Amen. sa Hallelujah. Panginoon na narito, mga minamahal, na halos ilang minuto na akong nagsasalita. Noon, hindi ko magawa sa 1 minuto lamang, madalas ang aking pag-ubo. Kaya salamat sa kaabagan, kabutihan ng Panginoon at aking ipinapasalamatan sa Panginoon, mga minamahal, na nariyan, mga minamahal, sa bawat pagsubok, ang Panginoon din ang nagpapalakas sa atin. Amen. Nung 2022 lamang, mga minamahal, January po, mga minamahal, pinagpala rin kami ng Panginoon sapagkat kami binigyan ng aming mahal na mga minamahal sapagkat gayon din na normal delivery po, mga minamahal, ay pinagkalob sa aking mahal na asawa, bagamat magmula nung 8 a.m. po, mga minamahal, ng umaga, na siya po, mga minamahal, ay nag-labor po, mga minamahal, at dinala namin sa ospital, mga minamahal. Hindi na po nakapag-almusal ni tanghalian at maging gabihan, mga minamahal, inabot po siya ng alas 12 po, mga minamahal, ng madaling araw na po ng January 16 po, mga minamahal, sa kanyang pag-labor. At talagang ang sabi nung doktor, mga minamahal, na wala ngang power po, mga minamahal, sa pag-iripag-push ng aking malasawa. At nariyan na 3 beses po na kanilang ginawa yung subalit walang improvement, mga minamahal. Ang sabi niya, huli na lamang kapag wala pa rin, itatakbo na lang, ililipat ng ibang ospital aking malasawa sapagkat cesarean session po siya, mga minamahal. Nung time na yun, mga minamahal, talagang wala po, mga minamahal, kaming ibang naisin na aking mahal na mama na aking kasama, kundi magpuri sa Panginoon. Nariyan hingiin ang kahabagan ng Panginoon, patuloy na palakasin na aking malasawa. Gayon din yung mga nag-assist po at yung doktor, mga minamahal, ay bigyan ng katsagaan ng Panginoon na talagang maging maayos po ang panganak ng aking malasawa. At salamat sa Panginoon, yan po ay tinugon ng Panginoon after 20 minutes, mga minamahal, sa habag ng Panginoon, nag-normal delivery aking malasawa, mga minamahal, at doon ko nga nasaksiyan na hindi nga biro, mga minamahal, ang panganak, mga minamahal, at totoo ang sabi ng Biblia, mga minamahal, na ang isang panganak, sabi nga, ng manganganak ng isang ina ay talagang nakabaon na sa lupa, is either, mga minamahal, na mairaos o maaring masawi ito, mga minamahal. Subalit, salamat sa Panginoon, sa kalakasan na pinagkaroon ng Panginoon sa aking malasawa ng time na yan, mga minamahal. Salamat sa ating Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At tunay nga, mga minamahal, kapag tayo ay tumawag sa Panginoon, nariyan lagi ang Panginoon sasaklolo sa atin, mga minamahal. At wala pang isang araw ang pagsubok dumating, mga minamahal, yung aming mga anak
ay nakikitaan ng karamdaman, mga minamahal, sapagkat ang sabi ng pediatrician, hindi normal ang isang sanggol kapag umiyak ay mangingitim, dapat mamumula po, mga minamahal. At nariyan, mga minamahal, nung chinek nga po nila, sabi nga nung nurse doon, okay naman yung heartbeat niya, subalit ang nakapagtataka ay bakit kapag umiyak nga ay nangingitim, mga minamahal, para nga siyang nalulunod, mga minamahal. Subalit nariyan ang patuloy namin pagsumamo sa malapay noon. Nung time na makausap ko po, mga minamahal, ang doktor po, mga minamahal, sa Region 1, ang sabi nila, pag ganun daw na case, mga minamahal, kailangan ang bata dalhin sa NECO po, mga minamahal. At nung tinanong ko kung anong gagawin, ang sabi nila ay kailangan tulungan yung kanyang baga na normal yung oxygen level sa katawan, sapagkat yung aming mahal na anak pala sa tuwing umiiyak, mga minamahal, ay bumababa yung kanyang oxygen level na hindi dapat. Sana ganun, mga minamahal, ang normal oxygen level sa katawan ng tao, mga minamahal, ay dapat nasa 95 to 100, mga minamahal. Subalit yung aming mahal na anak ay bumababa hanggang 50 po, mga minamahal. At narin ang sabi nila, ang tanging gawin ay tutubuan yung aming mahal na anak, mga minamahal, at padadaanin sa kanyang bibig, mga minamahal, patungo sa kanyang baga, upang tulungan, mga minamahal, na sakali na mag-normal yung oxygen level niya, mga minamahal. Subalit, ang sabi nila sa bandang dulo ng aming pag-uusap ay hindi nila matitiyak ang kalutasan, hindi nila masasabing sure na yun, mga minamahal, bagkus ang sabi nila, baka ikatigil ng pagtibok ng kanyang puso, sapagkat alam po natin, mga minamahal, wala pang isang araw, napakamurang edad po, mga minamahal, ang matandang tao nga kapag nasa ospital at may atubo, mga minamahal, grabe, mga minamahal, sabi natin halos nasa critical na sitwasyon. Ang ilan hindi talaga na-survive, ang ilan talaga sa habag lang ng malapay noon. Lalo pa kaya yung sanggol, mga minamahal. Kaya ang pinaisin ng malapay noon, itiwala ang lahat ng bagay sa kamay ng malapay noon, ang buhay. Right, hallelujah. Hallelujah. Kahit ano pa man ang gawin, mga minamahal, talagang ang tanging Diyos lang ang ating maasahan, mga minamahal, ang siguradong pagkakatiwalaan. Kami po, mga minamahal, gumawa ng waiver po, mga minamahal, na hindi na po namin dalhin doon dahil ang sabi nga nila, bukod sa maaring ikamatay, ay i-COVID test nila, mga minamahal, kapag sakali na COVID po, positive sa COVID po yung ay malanak, diretso na po ng cremation, mga minamahal. Grabe po, mga minamahal, na parang hayop lamang, mga minamahal, na kung sa isang manok, mga minamahal, na sabi nga sa pangasin ng itlog ng binulok, mga minamahal, ay madali lang itapon, mga minamahal. Gayon ang aming naramdaman, mga minamahal. Subalit, salamat sa malapay noon, kami po ay tumawag sa ating beloved ordained preacher dito, mga minamahal, at sila rin nagpadala ng beloved mga gawa. Kami sinamahan sa pagpuri sa malapay noon, idulog ang buhay ng ay malanak sa malapay noon. At nariyan, mga minamahal, actually tinaningan yung ay malanak ng isang araw, within 24 hours. Ang sabi nila, dapat ay maisagawa yung kanilang suggestion, mga minamahal. Sapagkat kung hindi, mga minamahal, ay yun na nga po, mga minamahal, maaring ang aming mahal anak ay bawian ng buhay, mga minamahal. Subalit, salamat sa kabutihan ng malapay noon. Ang isang araw na itinaning, mga minamahal, ginawa pang almost 1 month ng malapay noon. Praise the Lord! Ang sabi ng ilan, mga minamahal, na naging comfort, na yun ang paraan na rin ng malapay noon. Sabi nila, sa totoo lang, pag ganyan, yung aking mahal anak, sabi nung yung may parehong case, mga minamahal, sabi niya, 5 hours lang ang tinagay nung aking mahal anak nung siya ay may silang, namatay na. Ang sabi naman nung ilan, mga minamahal, 5 days, mga minamahal, ay hindi na rin tumagal. Namatay na rin po, mga minamahal. Kaya yung mga ganong panalita, mga minamahal, sabi nila, mapalad pa rin kayo. Halos 1 buwan inyong nakasama. Yun ay aming pinapasalamatan sa malapay noon, ang kabutihan ng malapay noon. Ipinaranas pa ng malapay noon sa amin kung paano isang maging magulang, mga minamahal. Salamat sa malapay noon at naging way rin yun, mga minamahal, na yung aking mga kapatid na dati-rati, bagamat kami dumadalo rito, sinisiran siya'y laging naiiwan sa tahanan dahil wala siyang oras magligo sa malapay noon. Yun ang naging daan upang siya po ay tawagin ng malapay noon, ating nakasama sa pagligo sa malapay noon. Praise the Lord! Hallelujah! Salamat sa kabutihan ng malapay noon, mga minamahal. Sabi nga, lahat ng bagay dapat ipagpasalamat sa malapay noon. May aral at mayroon ding pagpapalang kaloob ng malapay noon. At aking pinapasalamatan sa malapay noon, hindi man karapat dapat, patuloy na kinakabagan malapay noon. Magi aking malasawa ay
sa kabagal Panginoon, sa pagay sa puso ng ating beloved ordained preacher po, mga minamahal. Siya po'y nakabalik po, mga minamahal, bilang mga awit. Ako rin po, mga minamahal, bilang manunugtong hindi man kami karapat. Dapat patuloy lang kinakabagan mala Panginoon. Ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan, kapasalamatan, para lamang sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! Praise the Amen. Lord. God bless you, beloved Brother Marlon de Vera, sa pinagpalang patutuong yan. At totoo nga po ang ating po napakinggan sa ating mga mahal na kapatid. In everything, give thanks unto the Lord. Amen? Sa lahat ng bagay, tayo po'y magpasalamat sa ating mga pinakamamahal na Panginoong Jesucristo sapagkat yun po ang kalooban ng Diyos. Palakpakan po natin ating mga pinakamamahal na Panginoon. At habang naghahanda, ating mga beloved adult choir sa kanilang mapapuring awitin, tayo po ng lahat ay tumayo at tayo po muna mag-alin ng mga papuring awit sa ating mga pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Hallelujah. Kami ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman, ay wag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Ngayon yung narinig, himig na inaawit, sana tayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig niya'y alay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Si Jesus lamang ang lapitan. Praise the Lord! Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Medyo napapansin na inyo pong abang lingkod, medyo malungkot ang mga anak ng Diyos. Walang dapat ikalungkot. Amen? Ngumiti tayo mga minamahal ko. Panatilihin po natin ang kagalakan sa ating pong mga puso. Amen? Let us celebrate the joy of our salvation. At kapag wala po yun, mga minamahal ko, hallelujah, ang hirap, di ba? Meron tayong isang ginagawang bagay na talagang napipilitan lamang tayo. Ang hirap gawin. Pero mga minamahal ko, hindi tayo napipilitan. Gustong-gusto natin itong ginagawa natin. Dahil gusto natin ang kaligtasan. Amen. At mga minamahal ko, ating mo samahan ang mga ina at ama ng tahanan na napabilang po sa ating kupunan. Now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Adults Choir. Praise the Lord! Hallelujah!
Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. God bless you, our beloved adults choir. Maraming salamat muli sa ating pinakamamahal ng Panginoon sa pagkilos niya sa ating kalagitnaan. Ang kanya napakatamis at banal na presensya ay minsan pang dumaloy sa bawat isa sa atin, mga minamahal. And we thank the Lord for that. Dahil mga minamahal ko, hallelujah, talagang napakaselan po. Maselan ng Holy Presence ng mga Panginoon. Kaya talagang magpasalamat tayo ng husto kapag ating pong nararamdaman, tayo po pinupuspos ng kanyang Santong Espiritu. At tayo po magpatuloy sa ating pong testimony portion at atin naman pong tinatawagan ating beloved Sister Soli Alconaba. At sundan po sila mamaya na ating beloved Brother George Bigaong. Minsanan pa nating palakpakan ng masigabong palakpak ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Praise the Lord. Hallelujah. Ang mataas na pagpupuri, pagsamba, pagdakila sa ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Honor and respect to our beloved Honorable Pastor Wildy Almeida and his beloved children. At hindi po natin nakakalimutan na turot aral to our beloved Assistant Pastor Lina si Almeida. At ako'y bumabati rin po our beloved ordained preacher at ang kanyang beloved daughter si Divine. At gayon din po our beloved elders, beloved instrumentalists, at gayon din po mga kapatiran, baguhan, datihan, magandang tanghali na po sa inyong lahat. Hallelujah, praise the Lord. Pinasasalamatan ko ang mahal na Panginoon Hesus dahil nandito naman ako sa inyong harapan na magpapahayag ng kabutihan ng pinakamamahal nating Panginoon Hesus. At bago po ako nakakilala sa mahal na Panginoon Hesus, alam niyo po mga minamahal, ang beloved sister ko po mga minamahal, siya po yan nauna dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade na mayroon po siyang taglay-taglay na karamdaman na cancer sa matres, mga minamahal. Yan po ay talagang wala ng lunas sa kanyang karamdaman. Ang dami niya ng pinuntahan na Dr. Albulario. Alam niyo mga minamahal na mayroong nag-share sa kanya na dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, dumalo po siya mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal sa way back 1993 po noon, mga minamahal sa dako po ng Marikina, mga minamahal. Sila po ay dumalo doon mga minamahal at talaga po talagang ibinuhos niya na talaga ang kanyang pananampalataya dahil wala na siyang lunas, talagang mamamatay na po siya mga minamahal. Pero siya po ay nabautismohan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Instant po pinagaling po siya ng pinakamamahal nating Panginoon Praise Hesus. the Lord. Hallelujah. At gayon din po mga minamahal, nakita namin ang kabutihan ng pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Nung nandito na rin po kami, ang mga kapatid ko, mga minamahal, ang aking bayaw at ang aking mga magulang noon, mga minamahal, dahil nga sa piling na ng mahal na Panginoon Hesus. At mga minamahal, talaga pong nakita po namin ang kabutihan ng mahal na Panginoon Hesus. Nandito na po kami na magkakapatid na naglilingkod sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. At pinasasalamatan ko rin po ang mahal na Panginoon Hesus dahil po mayroon din po akong karamdaman mga minamahal na talaga pong iyan po ay operasyon na po yan mga minamahal. Sabi po ng doktor sa dako po ng Pampanga, mga minamahal, operasyon na po mga minamahal yung aking breast cancer, mga minamahal. Sabi po nila, sabi ko wala po akong pangpa-opera mga minamahal dahil wala po akong pinansyal na sapat na pangpa-opera. Pero nung ako po'y nakakilala dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade at ako'y nabautismohan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, ako'y pinagaling din po ng pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Amen. Hallelujah. At alam niyo po mga minamahal, nung Friday, mga minamahal, pag uwi namin mga minamahal, nag-merinda po kami ng mais mga minamahal hanggang maghapon mga minamahal, ako'y nakatulog mga minamahal pagising ko. At
Tapos ako po'y nananghali, mga minamahal. Talagang katapos kong nananghali, sumakit ang tiyan ko, mga minamahal. Hanggang gabi na po, mga minamahal, hindi tumitigil, mga minamahal. Ako'y nagsumamo sa mahal na Panginoon Hesus. Dapat po sana, mga minamahal, ako'y napaalalahanan dahil sasama sana ako kila Brother Noel at ang aking sister na Shirley na ako'y mag-fasting last kagabi, mga minamahal, pero hindi po ako nakasama, mga minamahal. Andiyan po ang minamahal na talagang sumakit ang tiyan ko hanggang gabi, mga minamahal. Ako'y nagsumamo at humingi ng habag sa mahal na Panginoon, mahal na Pastor. Tulungan mo ako. Sabi ko, mahal na po, talaga hindi ko makayang sakit, mga minamahal. Ako'y nagsumamo sa mahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, tawarin mo ako sa mga nagawa kong kukulang pagkasala sa iyo, mahal na Panginoon. Andiyan po, mga minamahal na po na instant to, pinagaling ng pinakamamahal nating Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Akala ko hindi pa ako makakasamba, pero andito ako, mga minamahal na pinagaling ng pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Kaya maraming salamat sa iyo, mahal na Panginoon. Sa isa po ang patutuo ko, mga minamahal, ang talagang ang mahal na Panginoon talaga pong napakabuti ng mahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, ang beloved husband ko, mga minamahal, siya po talaga pong talamak na lasinggero, mga minamahal. Bawal na pag ako'y magsasamba, mga minamahal, ako'y binabawalan niya, mga minamahal. Pero ako'y patuloy na naglilingkod sa mahal na Panginoon dahil ayaw ko pong madamay sa kanyang ginagawa, mga minamahal. Alam niyo po, pag uwi ko Wednesday, yun, mga minamahal, ang sabi ko, magsasamba ko. Pag-uwi ko, mga minamahal, siya lasing na lasing, mga minamahal. Pag-uwi ko, mga minamahal, sinalubong niya ako ng kutsilyo, mga minamahal. Talagang sasaksakin niya po ako, mga minamahal. Pero andyan po ang turo ng mahal na pastor na kung nasa kagipitan kayo, sabi ng mahal na pastor, banggitin niyo lang, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Alam niyo, mga minamahal, one step na lang po, sasaksakin niya na po ako, mga minamahal. Pero ang sabi ko, hallelujah, praise the Lord, pinikit ko ang aking mata, hallelujah, praise the Lord. Sabi ko, akala ko mamamatay na po ako, mga minamahal, pero pagdilat ang mata ko, mga minamahal, ang beloved husband ko, siya'y naprosen, mga minamahal. Amen. Hallelujah. Maraming salamat sa iyo, mahal na Panginoon, sa mga kabutihan mo. At ako'y nagpapasalamat din sa mahal na Panginoon Jesus dahil po ang aking beloved daughter, mga minamahal, siya po'y nagpaalam na pupunta po sa 100 Island, mga minamahal. Sila po mag-swimming daw doon, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ang akala ko po doon lang po sa malapit sa Mabalacat, mga minamahal. So, dako po ng namin. Alam niyo po, mga minamahal, ang kasama niya, sabi nila doon lang, malapit lang daw doon, mababaw lang daw po, mga minamahal. Pero pagdating nila ng kanyang pinsan, mga minamahal, dalawa po sila doon na pumunta doon. Ay napakalalim naman pala, mga minamahal, ang sabi po ng mahal kong anak. Alam niyo po, mga minamahal, bigla po silang nalunod. Hindi po na sila makaahon, mga minamahal. Sabi po niya, dahil nasiran ko rin doon sila na kung nasa kagipitan kayo, mga anak, kung malayo ang pinuntahan nyo, sabi ko, banggitin nyo lang ang hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sabi ko sa kanila, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, talagang wala na silang lunas na talagang makaahon, mga minamahal, dahil lubog na sila. Hindi na nila alam kung talagang mamamatay nila sa doon. Pero sabi po ng aking anak, mga minamahal, nag-hallelujah kahit nasa malalim sa kanyang isip, mga minamahal, sinasabi lang niya na hallelujah, hallelujah, sabi niya, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ang himla ng mahal na Panginoon, may alon, mga minamahal, inahon sila ng alon na malakas, sabi niya. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Mga minamahal, nasib ang aking mga anak, sabi ko, ang aking pamangkin. Kaya maraming salamat sa iyo, mahal na Panginoon Jesus. At alam niyo po, mga minamahal, sa dako po ng panggamang minamahal, sa dako po ng yung pinatubo biktima, mga minamahal, kami po talagang nag-evacuate sa Maynila, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal,
Talagang ang pag-uwi namin, mga minamahal, wala na kaming bahay, nawas out na po mga minamahal, na tabunan ng buhangin. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, tulungan mo kami, mahal na aking patuloy na naglingkod sa mahal na Panginoon at bibigay mga minamahal, totoo mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ang sabi po nila, paano kami magpapakaw ng bahay at wala namang trabaho ang beloved husband ko. Pero patuloy po ako na naglingkod sa mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, ibinalik yung bahay namin, mga minamahal ko. Pinasasalamatan ko ang mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Pagpapala ng mahal na Panginoon. At alam niyo po mga minamahal, totoo ang pagbibigay mga minamahal dahil po last money ko na po yun, mga minamahal, ibinigay ko sa mahal na Panginoong Isus. Pamalingki po mga minamahal, wala pa kaming bigas, wala pa kaming ulam, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ipinagkaloob ko sa mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, uwi ko, wala ko akong dalang pagkain namin. Sabi ng beloved husband ko, nasaan ang pinamalingki ko? Hindi na po ako kumibo mga minamahal dahil po pumasok na ako sa kwarto ko at ako'y lumuhod sa mahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, tulungan mo ako, mahal na Panginoon. Huwag mo akong ipapahiya, mahal na Panginoon. Totoo po ang mahal na Panginoon. Hallelujah, dahil wala pang 30 minutes ang aking pagluhod, mga minamahal. Andiyan po na kumatok yung beloved son ko, mga minamahal. Mayroon siyang dalang lechon manok, mga minamahal. Pera mga minamahal, hindi ko akalain na may dala po siyang 8,000 pesos at bigas mga Praise the minamahal. Lord. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa mga pagpapala ng mahal Panginoon, sa mga pagpapala ng material, pinansyal, higit sa lahat ang espiritual. Hanggang dito na lamang po lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging Panginoong Isus po lamang. Lakasan pa natin yung palapak na yan, mga minamahal. God bless you, beloved Sister Soli Alcunaba, sa pinagpalang patutuong yan. Alam niyo po mga minamahal, totoo po yung sacrificial giving. Amen? Kung paano natin mga minamahal ko, hallelujah, natutunghayan yung babaeng balo doon dito sa banal na kasulatan na talagang tinawag ng mahal na Panginoon ang kanyang mga alagad at talagang isinaysay niya kung paano nagbigay ang babaeng balong ito mga minamahal ko na ang sabi ng mahal na Panginoon, bagamat naguhulog sa kabangyaman, ang mga mayayaman ng higit pa kaysa kanyang inihulog. Pero mga minamahal ko, hallelujah, ang nagpukaw pansin sa kanya ay yung inihulog na 2 lepta ng babae. Bakit mga minamahal ko? Kung tutusin, napakaliit. Amen? Pero ang sabi nga mga minamahal ko, sacrificial giving. Buong ikabubuhay niya ang kanyang inihulog doon sa kabangyaman. Kaya naman mga minamahal ko, totoo, ang sabi ng ating mga kapatid, last money. Amen? Huling pera niya sa kanyang wallet, mga minamahal ko, at inihuhulog niya. Inihuhulog niya lahat. At talagang kahit ba mga minamahal ko, talagang pag-uwi niya, ay siguradong away ito sapagkat ang sabi ng kanyang beloved husband, mamalengke ka, wala na tayong bigas, wala na tayong ulam. So mga minamahal, inaasahan ng kanyang beloved husband, nung kanyang pagdating, sana yung aking iluluto. Wala naman talaga siyang iluluto sapagkat naibigay nga ng ating mga kapatid yung kanyang last money. Pero mga minamahal ko, hallelujah, hindi pa lumalao ng 30 minutes na siya po'y nanalangin doon sa kanyang kwarto, sa kanilang kwarto, mga minamahal ko, na ano pa't dumating yung kanyang beloved son. May dalang lechong manok, may dalang 1 kabang bigas, may dalang grocery, at may dalang 8,000 pesos. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya dapat minamahal ko, nakaka-bless pakinggan. Mga minamahal ko, hallelujah, mga patutong ito, mga minamahal ko na nagpapatunay lamang mga minamahal ko, hallelujah, that we cannot outgive God. Amen? Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Patuloy tayo mga minamahal ko sa ating mga pinagpalang mga patutoo at atin naman pong tinatawagan, ating beloved brother George Bigaong. At pagkatapos po nila, mga minamahal ko, maganda na po ating beloved adult children's choir sa kanilang mapapuring awitin. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Una, tigit sa lahat, ang pinakaswapuri, pagluwalhati, pagdakila, at ang tanging pagsamba ay tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Pangalawa po, aking pong pinapawat muli, aking paggalang sa ating beloved evangelist Wildes Wad Almeida,
Ngayon din po ang mga hindi malutong aral ng ating beloved State Pastor, si Almeida, sa kailang pong beloved children, sa lahat po natin mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po natin beloved ordained preacher, sa lahat po ating mga beloved elders, nakapili po natin ngayon, sa inyo po mga kapatid, baguhan man po o datihan, tayo po'y lubos na pinagpala muli ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. That's right. Ngayon din po Hallelujah. mga minamahal, sa ating mga beloved telecast viewers, mga minamahal, ako rin po ay bumabati po sa inyo mga minamahal sa ampong lugar, mga minamahal, anumang oras kayong ambutan ng gawain ito mga minamahal, tayo po pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako labis na nagpapasalamat mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, higit sa lahat, sa panahon mga minamahal na pinagkaloob niya na magandang panahon upang pumuli tayo magkita-kita, magkadaupang palad mga minamahal, upang sambahin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa Espiritu at katotohanan sa dakong to mga minamahal. Now, saan mga minamahal, ako labis na nagpapasalamat dahil po mga minamahal, hindi ko po akalain mga minamahal na iyong lingkod ay makapiling po ninyo mga minamahal sa mga pagkakataong to dahil po mga minamahal sa panaginip mga minamahal. Hindi ko rin po malubos maisip mga minamahal kung paano po ako mga minamahal napunta rito at paano ko po makilala ang ating pinakamamahal sa tunay na Diyos mga minamahal dahil po yung abal lingkod ay pinalaki po mga minamahal upang po ako'y humukin, upang po ako'y gawing pari mga minamahal na katulusisi mga minamahal. Dahil po halos dyan na po ako lumaki, bata pa lang po ako. Isa na po akong alaga ng mga kaparihan, mga minamahal. Na kung saan mga minamahal, nandyan po hanggang sa aking paglaki, patuloy po ako maglingkod. Halos doon ako matulog sa kumbento, kapiling ko yung mga madre, kapiling ko yung mga pari, mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, akala po ng mga ibang tao noon, mga minamahal, ang iyong abal lingkod ay banal. Dahil po pagdalo sa loob po ng simbahan noon, mga minamahal, nandyan po na tahimik, nandyan po na behave, mga minamahal, subalit paglabas po namin, mga minamahal, typical pa rin ang aming ginagawa. Hindi po sa paninira, mga minamahal. Sa bakas ko po katoliko doon, mga minamahal. At tunay nga po, mga minamahal, hanggang sa nag-aaral po ako, nagkaisip, mga minamahal, mapunta po ako sa dako ng Pasig. At doon upang maging lubos ang maging pari, mga minamahal. Doon na po ako natuto, mga minamahal, kung paano po, mga minamahal, uminom ng alak. Mga minamahal, hindi na po naging manginginom, bagkus naging talamak na po sa alak. Dahil po sa tuwing may okasyon, sa tuwing po mga minamahal, may mga happenings, mga minamahal, pumapasok din po ako sa mga patay sindiang ilaw, kasama ko po mga minamahal, mga namumuno po dyan sa dako ng Pasig, mga minamahal. Kung saan mga minamahal, umabot po yung abal lingkod na hindi na po ako makatulog kapag hindi na po nakakainom ng alak. At doon mga minamahal, hinahanap-hanap ko na po yung katahimikan, kapayapaan na sarili na wala na po akong patutunguhan, mga minamahal. Halos Pasko't Bagong Taon, halos doon na po, ilang beses na po ako natulog sa presinto dahil po mga sa kagawan po ng alak at kalasingan, mga minamahal. At doon po mga minamahal, naging problema po ako ng beloved loved ones, mga minamahal. Yung mga kapulisan na mga sa dakong Pasig, mga minamahal. At doon na po, umabot na po mga minamahal. Nagpa-counsel po ako, mga minamahal. Kasasaan ko, mga minamahal, sa doktrina, lahat. Marami pong ginawa, naging problema na po ako na mga beloved loved ones, hindi na po ako mapigilan. Ang ulit isang araw, mga minamahal, na ako po'y mahayuan, ako po'y mayakag na ating beloved kapatid sa dako ng Maynila, mga minamahal. Sister po yun, sabi lang niya, ang pangako sa akin, sabi niya, subukan mo sa aming gawain, kakaiba. Alam niyo po, mga minamahal, pare-pareho lang yan. Yun po, sabi ko, mga minamahal, sabi niya, hindi, ililibre kita ng pagkain, bubusugin kita. Ililibre kita ng pamasahin, mamimeri, and then pa kita. Alam niyo po, yun lang po in-after ko. Mga minamahal. Pagdating ko po sa dapat ng salita, pagdating po sa Luneta, linggo po yun, krusada po, mga minamahal. Andun po, nahapon po yun, mga minamahal. Halos ako'y matunaw. Mga minamahal, dahil nakikita ko po, nagpapalakpakan, nagsisigawan, nagpupuri, grabe, nagtatalunan. Nandiyan po may nag-iiyakan na nabuhuspos. Di ko po alam yun, mga minamahal. Dahil yung aking pinag-aralan nun na doktrina, pag nahulog po yung karayo, maririnig mo sa sobrang tahimik, mga minamahal. Alam niyo naman po siguro, sa dako ng Katoliko, mga minamahal. At tuloy nga po, mga gusto kong lumabas na doon, mga sabi ko, nagkamali yata ako. Gusto ko nang umuwi noon, mga minamahal, subalit hindi po ako makalabas sa dami ng tao. Pero sabi ko, mga minamahal, bakit ganito? Bakit nila ako dinudumog to? Alam niyo po, mga minamahal, hanggang sa nakiramdam na lang po ko, umabot sa hapon, mga minamahal. Ang ginawa ko lang po para malibang yung sarili dahil hindi po ako nakapagpuri, mga minamahal. Alam niyo po, pinakikiramdaman ko yung paglubog ng araw, mga minamahal. Nagulat lang po yung abang lingkod ng umawat po ating Village Finance Choir. Yung Our Father, mga minamahal, nag-uulta lang po ako, mga minamahal. Ay yung malingkod habang papalubog po yung araw. Nandyan na po yung aking kamay, nakataas na rin po, nagpupuri sa ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. Jesus. Hallelujah. At tuloy nga po, mga minamahal, nandyan na po, mga minamahal, na hindi ko na po mapigilan yung aking pagluha.
At doon po mga minamahal, nung kami patanggapin ng mga aral po ating beloved evangelist Willis Wada Almeida. Ayan na naman mga minamahal, doon ko naramdaman na para akong binubugbog sa loob ng aking puso, para pong pinipiga mga minamahal na kung saan yung aking napag-aralang doktrina, yung aking napag-aralang Catholicism, mga minamahal, ay kabaliktaran ng pinapangaral natin beloved evangelist Willis Wada Almeida. Gusto kong tumatayo ako, gusto kong sumugod, mga minamahal, gusto kong tumayo, upo, hindi ko pa malaman kung anong gagawin ko. Para may nagagalit sa akin kalooban doon mga subalit. O sabi sa akin na nagyakag sa akin, sabi niya, Brad, huwag tahimik ka lang, tingnan mo yung banal na kasulatan. Sabi niya, sundan mo ang pangangaral natin, ang aming mahal na pastor. Alam niyo po mga minamahal, sinundan ko yun mga minamahal. Doon ko po na-realize, sabi ko, wala naman po ako nakitang mali. At tunay nga po mga minamahal, sabi ko, bakit hindi namin ito napag-aralan? Bakit ang Biblia na ito hindi namin nahawakan? Yung pala mga na-revise na po yung aming pinangaralan doon na Catholicism. At tunay nga po mga minamahal, nung pagdating po na kami patanggapin ng ating beloved evangelist mga minamahal, pinapunta po kami sa harap mga minamahal, para po ako sunod-sunurang parang karnero, parang tupa mga minamahal. At doon ko po naramdaman na parang may masamang hangin na lumabas sa aking katawan. At kapalit doon mga minamahal, para po giniginaw, may tumusok sa akin puso, sa akin katawan, na malamig na bagay, para ako binuhusan ng yelo mga minamahal. At doon ko naramdaman mga minamahal, yung aking pagluha sa tanang buhay ko, hindi ko magawa mga minamahal noon, sa tigas na aking puso, dahil yung aking mga pag-iisip, akala ko mo mga minamahal, siyempre kapag kasama mo yung mga pare, matigas ka, dahil siyempre ikaw parang VIP mga minamahal, subalit, mga minamahal, yung panahon na yan, nandyan po mga minamahal, na yung balik ko tumutulog ng aking luha mga minamahal, at doon ko naramdaman mga minamahal, yung kapayapaan, yung katahimikan, behind that tears mga minamahal, sa likod ng pagluha na yan, yung kagalakan na aking naramdaman, nagbubula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa patuloy ko pang pagdalo mga minamahal, hanggang na dumalo mga minamahal. Ako labis na nagpapasalamat pa minamahal, dahil po mga minamahal hanggang ngayon, mula noon, hanggang ngayon yung kagalakan na yan, ay pinaparamdam pa rin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay nga po mga minamahal, grabe mga minamahal, yung aking pag-inom noon, hindi ko po hiniling mga minamahal na tanggalin. Hindi ko po hiniling mga minamahal na alisin natin pinakamahal. Ang gusto ko lang magkaroon ng kapayapaan, katahimikan na aking pag-iisip. Pero subalit, grabe ang kapagkapala natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi ko man po hiniling mga minamahal. Yan po inalis, nalubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung pag-iinom ng alak na yan ngayon, mga minamahal, yan po talagang tuluyan na po inalis sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako nung dati nun mga minamahal, Sabado at Linggo, wala po ako sa bahay. Nandiyan ako sa barkada. Ngayon po, wala man kami sa bahay. Kapiling ko naman po yung aking pamilya na nagpupuri. Nakapiling ko kayo, naglilingkod, nagpapasalamat, nagpapalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tuloy nga po mga minamahal, ako lagi sa nagpapasalamat dahil noon, sa patotoo, hindi po ako nakikinig, mga minamahal. Dahil hindi po ako maniwala sa tigas na aking ulo. Nung kabaguhan ko po mga minamahal. Subalit, alam niyo po mga minamahal, binigyan po kami ng patotoo ng ating pinakamamahal na yung aking beloved wife. Nagkaroon ng magkabilang sis, magkabilang bukol sa kanyang magkabilang breast. Alam niyo ba mga minamahal, sa madaling salita, pumunta po kami dalo, pinadiagnose po namin mga minamahal, at doon po nalaman na yung kanyang breast kailangan na po alisin, kailangan na po tanggalin po yung operahan, bubuksan mga minamahal. Wala, pinapahanda kami ng maraming pera mga minamahal, subalit wala po kaming kakayanan. Alam niyo po mga minamahal, wala na po kami magawa dahil yung aking mga beloved, mga anak doon maliliit pa. Yung aking beloved bunso, mga beloved daughter na bunso, dumididi pa yan mga minamahal noon, kumakain pa yan sa kanyang nanay mga minamahal, tinanggal na po, inalis, siniwalay na po namin mga minamahal dahil bawal na po. Alam niyo po mga minamahal, tunay nga po, ganun po kami kahirap doon. Sabi ko, kayo po'y nanalangin mga minamahal sa ating pinakamamahal, kami nagpuri mga minamahal, humingi kami ng backup prayers mga minamahal sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved others. Alam niyo po mga minamahal, tunay nga po mga minamahal, a week before na siya po'y operahan na sana mga minamahal, ay po'y naganda ng mga minut para operahan. Alam niyo po mga minamahal, himala natin pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pangunang panalangin natin beloved evangelist Willis Wada Almeida. Yung bukol na kanyang breast sa aking beloved wife, mga minamahal, mismo si Dr. William Flores sa Dako ng Dagupan, mga minamahal, hinanap niya yun, mga minamahal, hindi po makapaniwala, mga minamahal. Sabi niya, ipasok ulit yan, x-ray ulit yan, lahat ginawa ulit. Alam niyo po mga minamahal, yung bukol na yan po inalis na lubusan ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. Jesus. Hallelujah. Kung dati natin mga minamahal, hindi po yung makapagtrabaho, wala na po magawa ngayon. Pinalakas po siya. Ibinalik niyang kalakasan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
Yung aking beloved daughter, mula ulo hanggang paa, nagkaroon ng galis, mga minamahal, hindi na po papasok. Dahil yung kanyang kamay, mga minamahal, nagkaroon na po ng nana yan. Mga minamahal, yung kanyang paa, halos hindi na po makalakad. Ayaw na pumasok ng bata. Grade 3 po siya, mga minamahal. Subalit ito siya po mabautismohan sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dito po mismo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry San Carlos Outstation. Alam niyo po mga minamahal, siya po nilinis na lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung aking beloved bunso, mga minamahal, ang beloved daughter din po mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, kapag kayo mainit o kayo malamig, mainit-malamig, yan po hindi na po makahinga, mga minamahal. Nangingitim po yung kanyang kuko. Yung kanyang labi, mga minamahal, hindi po yung makahinga, mga minamahal. Subalit doon siya po yung matuto, pag-ayuno, doon siya po yung naglingkod. Kayo po yung nabautismo, mga minamahal, sila po yung nabautismo sa tubig sa pangalan pinakamamahal. Ngayon po, mga minamahal, siya po yung pinapalusog ng ating pinakamamahal. Yan po pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. Jesus. Hallelujah. Ako labis na nagpapasalamat, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, yung kapal lingkod, mga minamahal. 2 years before, mga minamahal, nanilaw na po, mga minamahal. Dahil ako, ang findings po sa akin ng doktor, mga minamahal, December po yun. Ang findings sa akin, doktor, mga minamahal, sabi niya, meron akong bato sa abdo. Gallstone, mga minamahal. Ang sabi, operahan. Ako po yung na-confine na 2 araw. Dahil December 22 po ako na-confine at December. Alam niyo po, mga minamahal, tama-tama, wala daw po ang doktor na sabi ko, mahal na Panginoon, kung ako ikunin niyo, pinanganak niyo kompleto, kunin niyo akong kompleto. Yun lang po ang hiling nun, mga minamahal. Alam niyo po, yung doktor, wala pong available na doktor. Sabi, in-schedule, sabi, next year na. Mga February or March. Tunay nga po, mga minamahal. Sabi ko, sige dok, kung ganun po, lalabas na po kami. Sige, pwede ba? Alas 4 na po ng madaling araw yun dahil gusto ko na po lumabas. Ayaw ko po talaga magpa-hospital. Kayo po nanampalataya, mga minamahal, sa ating pinakamamalos. Tama-tama, mga minamahal. Yung March na yung year na yun, year 2020, mga minamahal, nagkaroon po ng pandemic. Yung po nagkaroon po ng pandemic, mga minamahal, lalo pong hindi po ako nakalabas, mga minamahal. Subalit gaano kadakila ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mula noon, mga minamahal, hindi po ako naoperahan. Ngayon po, pinagaling po ako, kaharap niyo ako, pinagaling na po ang lubusan Praise the Lord. ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yan po, isa pangunang panalangin natin, beloved evangelist Wilson Almeida, kabalikan natin mga beloved pastoral workers, mga minamahal. Ako labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. At tunay nga po, mga minamahal, at sa aking pagtatrabaho sa bukid, mga minamahal. Alam niyo po, ako nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Dahil inabot pa po natin, mga minamahal, tayo po muling nagdaos, nakarating sa Maynila, mga minamahal, sa ating 48 years anniversary, mga minamahal, na kung saan, Right, mga hallelujah. nasilayan natin muli ang ating beloved pastor, mga minamahal, ang kanilang beloved children, ating mga kapatid, mga minamahal, at tunay nga po, mga minamahal, labis po ako nagpapasalamat, mga minamahal. Dahil nung panahon ng pandemic, panahon na ako may sakit, mga minamahal, sabi ko, kung ano mangyari, wala na. Subalit, mga minamahal, grabe ang kabait ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo po muli pinagtatagpo-tagpo roon. Ako nagpapasalamat, mga minamahal, bagamat nandyan yung puyat, mga minamahal. At pagkatapos ng kinalulisan niya, mga minamahal, nandyan pa rin magkatrabaho ko sa bukid, mga minamahal, na tatuloy nga po, mga minamahal, pagkamat pagod, malamig po sa umaga, mga minamahal, labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil madaling araw po, alas 4 na sa bukid na po yung balingkod. Minsan, mga minamahal, maginaw talaga. Nababasa po kami pagdating ng ganito oras, napakainit, mga minamahal. Ngunit, napakasarap magpuri, mga minamahal, habang po nagtatrabaho sa bukid. Alam niyo po, kapag nagpupuri na po ako, naghahalo po yung mga hamog sa akin mo, lumuluha yung balikan. Alam niyo po, mga ramdam na ramdam po talaga, mga minamahal, ang pagkalinga ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Na bagamat may kahirapan, mga minamahal, subalit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po yung kalakasan na yan, mga minamahal, higit po sa sapat na pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil kung tutuusin, mga minamahal, sa edad kong to, mga minamahal, 53 years old, mga minamahal, hindi na po dapat na masabing nga lang, hindi ka dapat magbubukid. Alam niyo po, subalit ang Diyos po natin ay grabe magbigay ng kalakasan. Dahil alam po, mga minamahal, sa sakit ko ng pinanggalingan, subalit grabe pagpapala. Ang great healer po natin na ating pinakamamahal na Jesus. Right. Kaya labis po ako Hallelujah. nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Na tunay nga po, napakaraya po totoo, subalit napakaiksi po na ating oras, mga minamahal. Kaya ako nagpapasalamat sa pagpapala po niyang physical, pagpapala financial, material, lalo higit sa pagpapalang spiritual. Ang lahat po ng kapurihan, pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Sabi ko, lakasan pa natin yung palakpak na yan, mga minamahal.
Sapagat yan ay para sa mahal na Panginoon. God bless you, beloved Brother George Bigaong, sa pinagpalang patutuong yan. Talagang masasabi natin mga minamahal ko, yan ay mga kagilagilalas na mga gawa ng mahal na Panginoon. Those are the wonderful works of the Lord. Amen? Mga minamahal ko, hallelujah. Mapuntuhan ko lamang mga minamahal ko, nung ating pong 48th year church anniversary sa dako ng Luneta Grandstand. Di ba mga minamahal ko, ang dami nagsasabi, uulanin ang banal na gawain, mga minamahal ko, sapagat meron pong LPA, low pressure area, mga minamahal, noong mga panahon na yun, mga minamahal ko. Totoo nga po, inulan tayo ng pagpapala, dahil mga minamahal ko, naging perfect weather yung atin pong, mga minamahal ko, hallelujah, talagang pagsa-celebrate ng ating pong 48th year church anniversary. Kung ganito po kainit, mga minamahal ko, mas mahirap, di po ba? Dahil mga minamahal ko, hallelujah, bagamat inuulan tayo mga minamahal ko, hindi naman po gaanong kalakasan. Amen? Sumikat ng konti ang haring araw, pero mga minamahal ko, hallelujah, hindi rin po nagtagal sabagat pinaliliman pa ng husto ng mahal na Panginoon ang venue, mga minamahal ko, ng Luneta para talagang tayo po ay makapagpuri ng husto. Amen? Amen? Puri natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Hallelujah. Na talagang napakabuti na ating pinakamamahal ang Panginoon. He controls the weather. Siya po ang mga minamahal ko talagang kumukontrol ng panahon, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya talagang lubos na pinagpala yung ating pong 48th year church anniversary celebration. At habang naghahanda ang ating beloved children's choir, tayo po muna lahat ay tumayo at tayo po muna ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Hallelujah. I've got peace like a river, I've got peace like a river, I've got peace like a river in my soul. Hallelujah! I've got peace like a river, I've got peace like a river, I've got peace like a river in my soul. I've got joy like a fountain, I've got joy like a fountain, I've got joy like a fountain in my soul. Hallelujah! I've got joy like a fountain, I've got joy like a fountain, I've got joy like a fountain in my soul. I've got love like an ocean, I've got love like an ocean, I've got love like an ocean in my soul. Hallelujah! I've got peace like a river, I've got joy like a fountain, I've got love like an ocean in my soul. I've got peace like a river, I've got joy like a fountain, I've got love like an ocean in my soul. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon at ating samahan, ating mga beloved chikiting sa kanilang mga papuring awitin, na beloved brethren. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Children's Choir. Praise the Lord! Hallelujah!
music with the heavens. We will sing, sing, sing. Grateful that you hear us when we shout your praise. Lift high the name of Jesus. Sing, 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 and make music with the heavens. Sing, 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 grateful that you hear us. We shout your praise, lift high the name of Jesus. Sing, sing, and make music with the heavens. We will sing, sing, sing. Grateful that you hear us when we shout your praise. Lift high the name of Jesus.
Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. God bless you, beloved children's choir. Maraming salamat muli sa daming pinakamamahal na Panginoon sa mga munting tinig na ito natin pong napakinggan. At mga minamahal ko, hallelujah, napakaganda nung mga titulo nung kanila pong solemn song na inawit, Let My Life Bring Glory to You. Tulutan nawa naman ang Panginoon na kapag bigay luwalhati ang ating pong mga buhay na ito sa Kanyang marilag at makapangyarihang pangalan. Amen? Amen? Tayo po mga minamahal ko'y patuloy na makapakinig ng mga buhay at mga pinagpala mga patutuo. At habang wala pa ang ating beloved Sister Raisa May Valencerina, ay atin po munang ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved brother Hildo Palisok. At pagkatapos po nila mga minamahal ko ang mga papuring awitin na ihahandog ng ating beloved youth and singles choir. Muli tayong pumalakpak sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Praise the Lord. Una po sa lahat, ang mataas na papuri at pagluwalhati ay nararapat lamang sa napakabait na Diyos sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Praise the Lord. Hallelujah. Dubling paggalang ang aking pinapabot sa ating pong minamahal na Pastor Wilde Estrada Almeida. At hindi rin po natin nalilimutan ang ating pong minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida sa kanilang turo at aral na iniwan po sa atin, sa lahat po ng kanila pong mga mahal sa buhay. At ako'y bumabati sa nangangasiwa ng San Carlos City, Pangasinan Outreach, sa ating pong minamahal na Odin Preacher, beloved brother Buboy Nyer, sa kanilang katuwang na anak, Sister Divine, sa ating pong mga minamahal na manggagawa, beloved elders, preachers, sa ating pong mga minamahal na mga kapatiran, mga bisita. Ako'y nagpapabot sa inyong lahat ng isang magandang tanghali na po. Alang-alang po mga minamahal sa ating pong mga baguhan, ay muli ko na naman pong sasariwain kung paano kami nakakilala ng aking pamilya sa gawain ito, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kung paano kami pinagpala ng Diyos sa pamamagitan ng ating gawain ito, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, sa ating mga minamahal na bisita, bago kami nakakilala sa Diyos sa pamamagitan ng ministeryong ito ay mayroon na po kaming dinadalawang isang kongregasyon po noon. Yan po ay tinatawag din pong born again, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, nung andyan po kami sa gawain yan, ang pag-akala ko po, mga minamahal, yun na po ang buong katotohanan po, mga minamahal. Sapagkat sa kongregasyon na yan, naming pinanggalingan, mga minamahal, yan po ay nagtuturo po ng nag-iisang Diyos. Nagtuturo ng may kabanalan sa pananamit, mga minamahal. At sa mga ibang kongregasyon, mga minamahal, hindi ko po nakita yan, mga minamahal. Kaya ganyan na lang po, mga minamahal, ang pagdidiin ko sa aming pastor kapag matapos po yung gawain namin doon, mga minamahal. Kailanman, pastor, sabi ko, kapag nagkikwentuhan kami, mga minamahal, sabi ko sa aming pastor, kailanman na pastor, hindi na tayo magkakawalay sa paglilingkod sa Diyos, sabi ko sa kanyang minamahal. Sapagkat ito lang ang alam ko na nagtuturo ng nag-iisang Diyos. Sabi ko, nagtuturo ng katotohanan, sabi ko, mga minamahal. Sapagkat nung andyan po kami, mga minamahal, sa gawain yan, hindi ko pa po alam ang gawain ito noon, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, mahigit 10 taon kami, mga minamahal, sa kongregasyon na yan, mga minamahal. Ngunit, mga minamahal, sa madaling salita, hindi ko po napanindigan, mga minamahal. Alam niyo, hindi ko po napanindigan yung sinabi ko sa aming pastor, mga minamahal, na kailanman hindi kami magkakawalay sa paglilingkod sa Diyos. Sa madaling salita, mga minamahal, kami po ay nawalay, mga minamahal, sa gawain yun, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, nung kami po ay nawalay sa gawain yun, mga minamahal, sa isang kadahilanan, mga minamahal, alam niyo, mga minamahal, kami po ay umalis, mga minamahal, at wala mo na nagdaan ang ilang linggo, buwan, at halos mag-isang taon na, mga minamahal. Wala kaming dinadaluhan, mga minamahal. Sabi ko sa aking sarili noon, mga minamahal, kung mga Trinitarian na lang ang mga turo, sabi ko, dito na lang ako sa bahay, sabi ko, mga minamahal. Dito na lang ako magpupuri, dito na lang ako mananalangin, sabi ko, mga minamahal. Ngunit, mga minamahal, pagkalipas ng ilang
linggo, buwan at mag-isang taon na wala kaming madaluhan mga minamahal. Hinahanap-hanap ko po mga minamahal yung ganitong pagtitipon sapagkat kakaiba mga minamahal yung ganitong pagtitipon mga minamahal. Talagang dito mo madarama mga minamahal ang lubos na banal na presensya ng ating pinakamamahalang Jesus mga minamahal. Kaya mga minamahal, pagmula noon mga minamahal nung sabik na akong dumalo mga minamahal, ganitong pagtitipon mga minamahal, araw at gabi mga minamahal, ako'y umiiyak sa ating pinakamamahalang Jesus mga minamahal na kami may balik na sa paglilingkod sa ating pinakamamahalang Jesus mga minamahal. Sapagkat para sa akin, mga minamahal, sa aking puso at isipan, mga minamahal, wala akong ibang kaligayahan kundi ang maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Alam niyo, mga minamahal, sa oras ng pagbubulay-bulay, pagkikipag-usap sa Diyos, lalo na sa gabi, mga minamahal, kinakausap ko po ang ating pinakamamahalang Panginoon. Alam niyo, sabi ko sa aking sarili, anong silbi ng aking buhay kung hindi ako naglilingkod sa Diyos? Anong silbi ng pagsusumikap ko sa paghahanap buhay kung hindi ako naglilingkod sa Diyos? Ganyan po mga minamahal, anong silbi ng may pera ako kung hindi ako naglilingkod sa Diyos? Sabi ko sa aking sarili, mga minamahal, tumatanda ako na wala akong pinakakatandahan. Tumatanda ako, pagmatay ako, tapon sa impyerno, sabi ko mga minamahal. Kaya ganyan na lamang mga minamahal ang pagsusumikap kong magkipag-usap sa Diyos na kayo may balik na sa paglilingkod sa Kanya mga minamahal. Alam niyo, may layo din pala ang Diyos sa aming buhay mga minamahal. Amen. Na kami dalhin sa buong katotohanan mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, isang gabi, sabi ko sa malapayan, kahit na hindi ako na matulog, sabi ko, sa gabing ito, kakausapin ko ang Diyos, sabi ko, hihingan ako ng habag. Alam niyo, magdamag, aros hindi ako makatulog, mga minamahal, sa kipag-usap sa Diyos. At alam niyo, mga minamahal, kinaumagahan, mga minamahal, ang hanap buhay ko palang punoon, mga minamahal, ay pagpapasada ng tricycle, mga minamahal. Ako'y lumabas, kinaumagahan, mga minamahal, ako'y lumabas at pumila sa aming pilahan, mga minamahal. Habang hinihintay ko yung aking pila, mga minamahal, may lumapit po sa akin, mga minamahal, na isang membro ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal. Sabi niya sa akin, Brad, nabalitaan ko na wala kayong dinadaluhan. Sabi niya, mga minamahal, oh Brad, sabi ko. Alam niyo, sabi niya sa akin, Brad, magpatuloy kayo sa paglilingkod sa Diyos, sabi niya sa akin. Kung gusto mo, sumama ka sa akin doon sa gawain ng Diyos, sa Jesus Miracle Crusade, hayagang kumikilos ang Diyos doon, sabi niya, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, ang sabi niya sa akin, nag-umpisa nag-share sa akin, mga minamahal, alam mo Brad, doon, mga karamdaman na wala ng kagalingan sa mga medisina, sa doktor, sabi niya, mga minamahal, doon pinapagaling ng Diyos, sabi niya sa akin, mga minamahal. Alam niyo, mga dami siyang sinishare sa akin, mga minamahal, at habang siya nag-share sa akin, tumatay yung aking mga balahibo, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, bago kami maghiwalay, ako'y pinagdesisyon, mga minamahal, na kung gusto kong sumama sa Kanya, mga minamahal, at nagdesisyon na agad ako na ako'y sasama sa Kanya, mga minamahal. Araw ng linggo, mga minamahal, kami po ay tumulak dito po sa San Carlos, mga minamahal. Doon pa lamang po noon sa eskwelahan, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, nung kami, unang dalo ko po, mga minamahal, sa gawain ito, mga minamahal. At nung kami po ay nakipagsabayan, mga minamahal, sa pagpupuri sa ating pinakawalang Panginoon, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, first time ko pa lamang dumalo, mga minamahal, sa gawain ito noon, mga minamahal. Ipinadama sa akin agad ang banal na presensya ng ating pinakawalang Panginoon, mga minamahal. Kakaiba po, mga minamahal, sabi ko, mga minamahal, ang gawang ito, sabi ko noon, mga minamahal. Amen. At nung matapos po, mga minamahal, yung pag-aawitan, mga minamahal, sa yugto na po, mga minamahal, ng patotoo. Sabi ko sa aking sarili, mga minamahal, ano kayang kaiba ng kanilang patotoo dito at patotoo namin sa aking pinanggalingang kongregasyon, sabi ko, mga minamahal, siguro pare-pares lamang yan. Ngunit alam niyo, mga minamahal, nung may naunang nagpatotoo, ang sabi niya, mayroon siyang karamdamang cancer, mga minamahal, napakalang sakit, mga minamahal. Ang sabi niya, hindi siya gumamit ng gamot, hindi siya nagpa-doktor, nagpo-hospital, mga minamahal. Sabi niya, sa aking pagtitiwala lamang sa ating pinakamawalang Panginoon, sa unang panalangin ng aming pastor, sabi niya, mga minamahal, ako'y pinagaling ng Diyos, sabi niya, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hanggang sa pangalawa, hanggang sa matapos, ganun ang kanilang sinabi, mga minamahal. Sabi ko sa aking sarili, mga minamahal, imposible yan, sabi ko, mga minamahal, sapagkat sa aming pinanggaling ang kongregasyon, kunting lagnat lang, takbo agad sa doktor, mga minamahal, hindi po sa pagbababa ng aking pinanggaling ang kongregasyon, mga minamahal. Sinasabi ko lang po ang katotohanan, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, hanggang sa huling yugto na po, mga minamahal, sa pangangaral ng salita ng Diyos, mga minamahal. Binagyang diin, mga minamahal, ng isang mangaral. Ang sabi niya, hindi mo na kailangan ng gamot. Amen. Hindi mo kailangan ng doktor, sabi niya, mga minamahal. Magtiwala ka sa ating pinakawalang Panginoon, pagkagaling yung karamdaman, sabi niya, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, sa mga narinig kong mga panalitang yan, mga minamahal, diyan na po ako natakot, mga minamahal. Sabi ko sa aking sarili noon, mga minamahal, bakit ang mga manampalataya dito, grabe ang kanilang
Grabe mga minamahal ang kanilang pananampalataya. Sabi ko, tatag ng kanilang pananampalataya. Sabi ko mga minamahal. At sa kanilang tima ng pananalita, parang ipinagbabawal ang doktor. Parang ipinagbabawal ang gamot. Sabi ko sa kanila sabi ko mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, sabi ko na lang po mga minamahal sa aking pamilya, sa aking sarili mga minamahal. Basta magpatuloy kami sa paglilingkod sa gawain ito. Yan hindi ko masusunod. Sapagkat siyempre sabi ko kung magkasakit ang isa sa mahal ko sa buhay at hindi takbo sa doktor, di mamatay yan. Sabi ko mga minamahal. Talagang takot na takot ako sa mga narinig kong mga panalitang yan, mga minamahal, noon, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, kami po ay nagpatuloy, mga minamahal, sa paglilingkod sa Diyos, sa gawain ito, mga minamahal. Wala pang 1 taon, mga minamahal. Pinatunayan ng Diyos sa aming buhay, mga minamahal, na yung aking mga narinig na mga patutuo, mga minamahal, ay pawang katotohanan, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, ginamit po yung aking mahal na anak na panganay, mga minamahal. 3 taong gulang pa lamang po siya noon, mga minamahal. Siya po ay nagkasakit, mga minamahal. Napakalang karamdaman mga minamahal, hindi bumababang lagnat mga minamahal at panahon po ng dinggi mga minamahal nung panahon na yun mga minamahal. 3 araw, 3 gabi, hindi bumababa yung kanyang lagnat at sa pang-4 na gabi, dyan na po siya nabaliw mga minamahal sa grabing lagnat mga minamahal. Kami po'y takot na takot mga minamahal sa mga oras na yon mga minamahal. Habang nakikita namin yung aming mga minamahal na nabaliw na po siya mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, kami po'y takot na takot na mag-asawa mga minamahal. Nag-aalala mga minamahal, ngunit bakit hindi ko may takbo-takbo sa doktor sa oras na yon yung aking mahal na anak mga minamahal? Ang lumalaban sa aking isipan sa mga oras na yon yung aking mga narinig na nagpatotoo mga minamahal. Hindi sila gumamit ng gamot. Hindi sila nagpa-hospital, ngunit sila'y pinagaling ng Diyos mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Sabi ko sa aking sarili mga minamahal, alam ko sa oras na ito, pagagalingin din ng Diyos yung aking mahal na anak. Sabi ko mga Amen. minamahal, sa aming kabaguhan mga minamahal, ipinaisip sa akin ng ating pinakamalang Panginoon mga minamahal. Lumapit po ako sa isang beloved elders na malapit po sa amin. Sinabi ko yung aking problema mga minamahal at agad pumunta sa aming bahay mga minamahal. Pagdating namin sa bahay, nung makita po yung kalagayan na aking mahal na anak mga minamahal, Brad, magpuri muna tayo, sabi niya mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, kami po ay nagpuri sa Diyos this oras ng gabi. Kung hindi ako magkakamali, 2:00 ng madaling araw mga minamahal. Habang kami nagpupuri mga minamahal, damang-dama namin ang presensya ng ating pinakamalang Panginoon mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, pagkalipas po mga minamahal na aming pagpupuri sa Diyos mga minamahal, nung Ilians na po mga minamahal ng beloved elders mga minamahal, yung aking mahal na anak mga minamahal, alam niyo po sa unang panalangin ng ating minamahal na pastoral mga minamahal, pagkatapos po Ilians mga minamahal, alam niyo yung aking mahal na anak pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Yan po ang patunay ng Diyos, unang himala na pinakita po sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Sa aking pagbubulay-bulay mga minamahal, pagpapasalamat sa Diyos lalo na sa gabi. Mahal na Panginoon, sabi ko noon, yan hindi ko makakayanan na hindi dalhin sa doktor ang isa sa mahal ko sa buhay kung magkasakit. Bakit ko nakayanan hindi dalhin sa doktor yung aking mahal na anak, mahal na Panginoon? Ipinaisip sa akin ng ating pinakawalang Panginoon mga minamahal, hindi niya hinayaan dalhin ko sa doktor yung aking mahal na anak. Sapagkat ibig patunayan ng Diyos mga minamahal, naman ang ministeryong ito mga minamahal, ay mayroong totoong Diyos nagpapagaling ng karamdaman mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, hindi lang po yan mga minamahal. Lahat na pagbubulay-bulay ko mga minamahal, sa aming pagpapatuloy na pagdalo, pagkikinig ng salita ng Diyos, na pagbubulay-bulay kong lahat mga minamahal, nandito sa gawain ito, hindi po pala ipinagbabawal ang doktor mga minamahal, hindi po pala ipinagbabawal ang gamot. Ngunit tayo tinuturuan mga minamahal, sumampalataya at magtiwala sa ating pinakamakalang Panginoon mga minamahal, sapagkat ang Diyos nating pinaglilingkuran ay nagpapagaling ng karamdaman mga minamahal. Amen. Alam niyo mga minamahal, hindi lang po yan mga minamahal. Noon mga minamahal, talamak akong sugarul mga minamahal, palamura mga minamahal. Ngunit nung kami naglingkod sa Diyos, sa gawain ito mga minamahal, yan po ay inalis ng ating pinakawalang Panginoon mga minamahal. Hindi lang po yan mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, nung kami po nag-umpisang maglingkod sa Diyos mga minamahal, sa gawain ito mga minamahal, alam niyo po, ang buhay namin po mga minamahal ay napakahirap po mga minamahal. Alam niyo naman po mga minamahal kung gaano kahirap ang pamamasada ng tricycle mga minamahal. Ang sabi ng iba, isang kahig, isang tuka mga minamahal. Ganyan po kahirap ang aming buhay mga minamahal. Kapag naghaharap na po kami sa hapagkainan sa misa ng aking mga mahal na anak, malilit pa lang po yan man noon mga minamahal. Nahahabag ako sa kanila, naaawa ko sa kanila na walang kinakain na masarap mga minamahal. Ganyan po kahirap po ang aming buhay noon mga minamahal. Ngunit ang sabi ko sa kanila mga minamahal, yung aking mga mahal na anak, aking asawa, kapag nagharap-harap na kami, magtiis tayo, sabi ko sa kanila mga minamahal. Kahit anong hirap ng ating buhay, kahit anong wala sa pangailangan natin sa pamumuhay, sabi ko sa kanila, huwag lang mawala ang pinaka-importante sa ating buhay, ang paglilingkod sa ating pinakamamahal ng Panginoon Jesus. Sabi ko sa kanila, mga minamahal. Alam niyo, hindi ko sinabi sa aking mga mahal na anak, mga minamahal na balang araw,
pagpapalain din tayo. Hindi ko sinabi sa kanila yan, mga minamahal. Sapagkat hindi tayo naglilingkod sa Diyos, mga minamahal, na hihintay natin yung kapalit. Naglilingkod tayo sa Diyos, mga minamahal, sapagkat napakabuti ang Diyos, mga minamahal. Praise the Lord. Alam niyo, mga Hallelujah. minamahal, kami po ay nagtiis, mga minamahal, sa paglilingkod sa Diyos, maskit na mahirap ang aming buhay, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, sa aming paghihirap noon, sinabayan po pa po, mga minamahal, ng mga pag-uusik ng ilang mga tao sa amin, mga minamahal. Ang layo ng iyong dinadaluhan, napakahirap po ang iyong buhay. Sabi nila, bakit pa sa malayo kayo pa dumadalo, sabi nila, mga minamahal. Ngunit ang sabi ko sa kanila, mga minamahal, yun ang siguradong kongregasyon, andun ang totoong Diyos, andun ang totoong kaligtasan, sabi ko sa kanila, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, nung kami po ay nagtiis, mga minamahal, sa paglilingkod sa Diyos, mga minamahal, hindi po hinayaan ng Diyos, mga minamahal, na kami po ay patuloy yung aming paghihirap sa buhay, mga minamahal. Nung aming sinunod, mga minamahal, lahat ng palutuntunan ng Diyos, mga minamahal, nagtapat po kami, mga minamahal, sa mga patuntunan ng Diyos, lalo na po sa pagbibigay, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, diyan po kami pinagpala ng ating pinakawalang pais, mga Praise the minamahal. Lord. Hallelujah. Alam niyo, sa mga baguhan natin, mga minamahal, huwag po kayong mag-discourage, mga minamahal, kung nababanggit po yung pagbibigay, mga minamahal. Sapagkat alam niyo, mga minamahal, marami pong nagsasabi, mga minamahal, sabi nila, lahat ng relihiyon, sabi nila, yan po ay negosyo, sabi nila, mga minamahal. Totoo yan, mga minamahal. Sapagkat marami akong nakikita, mga minamahal, ginagawang negosyo. Ngunit dito, mga minamahal, hindi po kami, mga minamahal, nang hinayang magbigay, mga minamahal. Sapagkat dito sa gawain ito, mga minamahal, talagang sinusunod lahat ng palatuntunan ng ating pinakawalang pais, mga Amen. minamahal. Praise the Lord. Dito ang totoong Diyos, kaya hindi kami, mga minamahal, naghinayang, mga minamahal, sa pagbibigay, mga minamahal. At sa aming pagbibigay ng pagbabigay, mga minamahal, diyan po kami inangat ng ating pinakawalang pais sa aming kahirapan sa buhay, mga minamahal. Praise the Lord. Alam niyo, mga minamahal, nung nasa kahirapan po kami, mga minamahal, sa buhay, mga minamahal, kapag nagkukwentuhan kami, mga minamahal, na aking mga pamilya, mga minamahal, gusto naming magkaroon, mga minamahal, ng sariling luti, mga minamahal, sapagkat wala po kaming sariling luti, mga minamahal. Ganyan po kahirap po aming buhay noon, mga minamahal, wala kaming sariling luti. Sabi ng aking pamilya, mga minamahal, maski na 200 square meter lamang sana, magkaroon tayo ng sariling tirahan, sabi nila, mga minamahal. Ngunit ang sabi ko sa kanila, sa hirap ng ating buhay, hanggang sa pangarap na lang tayo, sabi ko sa kanila, hanggang sa pangarap na lang tayo, sabi ko sa kanila, mga minamahal. Ngunit alam niyo, mga minamahal, hindi po hinayaan ng Diyos na hanggang sa pangarap lamang kami, mga minamahal. Alam niyo, napakabuti ng Diyos, mga minamahal, talaga nating panaglilingkuran, mga minamahal, sa misteryong ito, mga Praise the minamahal. Lord. Hallelujah. Alam niyo, mga minamahal, kami po ay patuloy, mga minamahal, na nagtapat sa Diyos, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, yung 200 square meter, mga minamahal, naming pinapangarap, mga minamahal. Alam niyo, ginawang 800 square meter ng ating pinakawalang Panginoon, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hindi po basta-basta yan, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, napakamamahal ngayon, mga minamahal, na mga residential area, mga minamahal, lalo na po sa mga ganyan gilid po, mga minamahal, ng daan, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, napakagandang lugar, mga minamahal, yung ibigay sa amin na ating pinakawalang Panginoon, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, sa amin, mga minamahal, mayroong nagbibinta doon, mga minamahal, per square meter, 2.5, mga minamahal. Sa gilid po yan ng daan, mga minamahal. Sa 2.5 na yan, mga minamahal, yung aming pinapangarap, mga minamahal, na 200 square meter, mga minamahal. Sa 2,500, kung susumahin mo yan, mga minamahal, yan po ay nasa kalating milyon na po, mga minamahal. Ngunit alam niyo, mga minamahal, walang imposible sa Diyos, mga minamahal, kung magtapat tayo sa paglilingkod sa Kanya, mga Amen. minamahal. Praise the Lord. Alam niyo, yung 800 square meter, mga minamahal, sabi ko sa aking mahal na asawa, sa aking pamilya, mga minamahal, tignan mo yan. 800 square meter, sabi ko sa kanya, kung nasa 2.5, sabi ko sa kanila, di nasa 2 milyon na yan, sabi ko sa kanila, mga minamahal. Saan tayo kukuha ng 2 milyon, sabi ko sa kanila, mga minamahal. Ngunit walang imposible sa ating pinakawalang pais, mga minamahal. Kaya, mga minamahal, sa ating mga bisita, sa ating mga baguhan, mga minamahal, magpatuloy kayo sa paglilingkod sa Diyos, mga minamahal. Yung aming mga sinasabi dito sa harapan, mga minamahal, ito po ay pawang mga katotohanan po, mga minamahal. Hindi po ako tatayo sa pulpitong ito, mga minamahal, kung hindi totoo, mga minamahal. Hindi ako sanay tumayo dito, mga minamahal, ngunit naglalakas loob ako, mga minamahal. Sabag ng Diyos, mga minamahal, gusto ko lang may pahayag ang kabutihan ng ating pinakawalang Panginoon sa inyo, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo, mga minamahal, andito na po ang totoong gawain ng Diyos, mga minamahal. Ay kaya nagpapasalamat ako sa ating pinakawalang Panginoon, mga minamahal, na kami po ay napabilang sa ministryong ito, mga minamahal, na mayroong totoong Diyos, totoong pastor, at totoong manggagawa ng ating pinakawalang Panginoon. Hanggang dito lang pong lahat po ng kapurihan at pagpapasalamat ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating pumalak
Palakpakan natin pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Puri po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother Heldo Paliso at sa pinagpala at buhay na patutong yan. Amen. Sa patutuo ng ating pong beloved kapatid, mga minamahal, amen. Sila po ay sumampalataya sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagkaroon ng karamdaman ng kanyang beloved na anak. Hindi po sa nagpaduktor, mga minamahal. Amen. Hindi po bawal ang magpadoktor, mga minamahal. Subalit, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, nalulugod kung tayo po ay sasampalataya sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kahit ang bilin lagi sa atin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, amen, upang lumago yung ating pananampalataya, wag na wag po tayong a-absent sa gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. At habang naghahanda po, ating pong mga pinagpalang mga awit, mga pinamahal, tayo po muna ay tumayo. Ating awitan, ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and He's the one I'm living for. Every day when there is Jesus, sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and He's the one I'm living for. Every day when there is Jesus, it's sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, it's sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and He's the one I'm living for. Every day when there is Jesus, sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and He's the one I'm living for. Every day when there is Jesus, it's sweeter than the day before. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tayo lamang po ay manatiling nakatayo, maminamahal ating pong samahan ang ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin, alip po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the combined beloved youth and singles choir. Praise the Lord.
salvation. Every time I hear your name, I got this revelation, oh yeah, of all you've done for me. Set my soul on fire. It's the reason that I can't wait to get to the house. Join in the praise, lift up a song with the angels and say, ain't got no time to hesitate, 'cause I'm burning just to say I found freedom.
Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Beloved, God bless po sa ating pong beloved choir. Praise the Lord. Puri po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At tayo na po mga minamahal ay magpatuloy na po mga minamahal. Amen. Sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Amen. At kung nakahanda na po mga minamahal, ating pong beloved kapatid, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Raisa Valencerena. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Palakpakan po muli natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati ay tanging lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus. Praise the Lord. And I give double honor and respect po sa ating beloved pastor, Wildestrada Almeda, and we always cherish the blessed memories and teachings po ng ating beloved assistant pastor Lina C. Almeda at sa kanilang mga beloved children. At binabati ko rin po ang ating beloved ordained preacher at sa kanilang beloved daughter, sa ating mga beloved workers, sa mga elders, sa mga choirs po. Magandang hapon na po. Ako po yung nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ako po yung binigyan ng pagkakataon na muling magpasalamat po sa Kanya sa lahat po ng mga himala na ipinakita po niya sa akin, mga minamahal. At ako po yung nagpapasalamat, mga minamahal, dahil i-refresh ko lang po, mga minamahal, yung himala po na ipinakita sa akin ng mahal na Panginoon nung way back year 2021, mga minamahal, na ako po ay nung nagbuntis pa ako sa aking first pregnancy, mga minamahal. Talagang grabe pang himala ng ipinakita ng mahal na Panginoon. That time, mga minamahal, that was May, mga minamahal. Diyan ko po nalaman na ako po ay pregnant, mga minamahal. At ang aking last menstruation, mga minamahal, is nung March pa po. So, expected, mga minamahal, na dapat buo na po ang baby ko sa sinapupunan ko, mga minamahal. Pero nung nakita po sa akin, nakita po ng OB, mga minamahal, meron pa akong sinapupunan, mga minamahal, pero wala pong baby na nabubuo. Kaya ako po ni-refer, mga minamahal, sa sonologist para i-confirm, mga minamahal, kung talagang ako po talaga ay nagbubuntis o baka ang sinasabi po nila na embryonic pregnancy, yun po yung tinatawag na bugok na pagbubuntis na it will lead to miscarriage, mga minamahal. Pero ako po'y nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon na mabubuo yung baby ko, mga minamahal. At yun nga po, mga minamahal, sinuggest po sa akin ng aking OB na ako po'y maghintay after 2 weeks, mga minamahal, kung mabubuo siya. Pero ako po'y nagtiwala sa mahal na Panginoon na mga himala na nakikita ko dito, mga minamahal, na mga bulag, mga minamahal, binibigyan ng na nakakakita, mga minamahal, mga hindi nakakalakad, mga pinapalakad ng mahal ng Panginoon. Kaya ako po'y nagtiwala sa Kanya na after 2 weeks, mga minamahal, mabubuo yung baby ko. Then after nga po nung mga June, ng second week po ng June, mga minamahal, talagang ako po'y nagtiwala, kami po'y nagtiwala sa mahal ng Panginoon. Talagang, nung nakita ko po yung ultrasound, mga minamahal, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang baby ko may heartbeat na po, mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah. At embryo na nga po siya, mga minamahal. Grabe ang pahimala ng mahal na Panginoon. Nabuo siya ng June, mga minamahal. Month ng June, from December, dapat 7 months pa lang po ako. Nailabas ko po yung baby ko ng December 30. Bilang isang first time mom, mga minamahal, ako po'y medyo nag-alangan dahil baka magkaroon siya ng developmental delay. Pero ang mahal na Panginoon, talagang 1 year old na po yung anak ko ngayon, mga minamahal, 1 year old and 2 months, mga minamahal. Ayan po na nakakalakad na siya, mga minamahal. At healthy, mga minamahal. At pinapasalamatan ko yan sa mahal na Panginoon dahil nung buong
ano po niya, from 1 month to 1 year, mga minamahal, talagang sa kahabagan ng mahal ng Panginoon, hindi po yan nagkasakit, mga minamahal. Nung ano lang po talaga, after 1 year old niya, mga minamahal. Pero andyan ang mahal na Panginoon na nagpapagaling sa atin, mga minamahal, nagbibigay ng healing, mga minamahal. At pinapasalamat ko rin po, mga minamahal, sa pag-iingat po niya sa amin, lalo na sa aking beloved husband. Nung December nga po, mga minamahal, ay hindi naman po sa inaasahan, mga minamahal. Pag nasa labas ka talaga, mga minamahal, andyan lagi ang disgrasya, mga minamahal. Siya po ay, habang pauwi po siya sa amin, mga minamahal, yan po ay nakatulog, mga minamahal, habang nagda-drive, in a split of second, mga minamahal. Andyan na nakabunggo po siya, mga minamahal. Nakabunggo po yan ng garbage truck, mga minamahal. Ako pinagpupuri, papasalamat sa mahal na Panginoon dahil wala pong nangyari sa kanya. Praise the Lord. Hallelujah. Yung gasgas lang po ng sasakyan yung napuruhan, mga minamahal. At nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga pagpapalang pinagkaloob niya po sa amin, sa aking pamilya, mga minamahal. Hanggang dito na lamang po ang aking pasasalamat at pagluluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal ng Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Malakas na palakpak po para sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Sister Raisa Valencerena at sa pinagpala at buhay na patutong yan. Amen. Dahil sa extreme sacrifice ng ating pong dearly beloved parents in the Lord, mga minamahal, tayo na po ngayon ay umaani ng pagpapala galing sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sa oras ng kagipitan, meron tayong malalapitan. Amen. Ang pag-asa na hindi humihiya. Na sa tuwing araw tayo ay tatawag sa ating dakilang Diyos, nariyan palagi ang katugunan, mga minamahal. Amen. Hindi tayo ipinapahiya ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. At tayo na po, mga minamahal, ay magpatuloy na po sa ating pong pakikinig na mapinagpala at buhay na patotoo. Kung nakanda na po ating pong beloved Sister Eileen Okasaki, praise the Lord. Atin na pong binibigay ang pagkakataon sa ating pong beloved kapatid. Amen. At maganda po ating pong beloved Pine Esquire. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluluwalhati at pagdakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang din po sa ating pong beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda at lagi din po nating inaalala ang mga banal na turo at aral po na iniwan sa atin ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po ako din po yung nagpapaabot ng pagbati sa kanila pong beloved children, sa atin pong beloved workers, sa ating pong beloved elders, sa inyo po beloved kapatiran, baguhan man po or datihan, ganon din po sa ating pong mga live webcast viewers. Ako po yung nagpapaabot ng pagbati isang mapagpalang hapon na po sa bawat isa Praise sa the atin. Lord. Ako yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa muling pagkakataong ito na ako po'y binigyan ng pagkakataon na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus upang akin pong ipahayag ang kamanghamanghang gawa niya sa aking buhay. Kami po ay nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Wala nung kami po ay isilang. Ang banal na gawain na ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang aming kinagisnan. Nandiyan na sumasama na, bata pa lamang kami, sumasama na po kami sa pagdalo. Hanggang sa pag-uwi ng bahay, andyan na hindi pa po nakakasunod ng kabanalan. Subalit sa patuloy lamang na kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at sa patuloy na pagdalo, andyan na at kami po'y tinuruan kung paano magsuot ng may kabanalan at kung paano magtapat sa paglilingkod. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nung ako po ay nag-aaral ng college, nagkaroon po ako ng mild ulcer. Andyan po na every time na klase po namin, sinusumpong po ako ng sobrang pananakit ng tiyan. Hindi po ako makapag-focus sa aking pag-aaral. Laging lumalabas dahil hindi ko nga po matiis yung pananakit ng aking tiyan. Andiyan na, hindi na po ako bumalik sa doktor. Subalit patuloy na lamang po nagsumama sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dumalo sa banal na gawain. Andiyan na sa unat dalangin po ng ating pong minamahal ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda. Mula po noon hanggang sa mga oras na ito, hindi ko na po naramdaman yung pagsumpong ng pananakit ng tiyan. Kaya Praise the lubos ko Lord. po yung Hallelujah. pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kagalingan pong yan.
nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ma-share ko lamang din po yung aking pong experience sa aking trabaho dahil sa hospital nga po nagtatrabaho ang inyong abang lingkod. Nung kasagsagan po ng COVID, andyan na ang mga hospital po number 1 po yan sa mga required mandatory magpa-COVID vaccine. Andyan na sa pilitan na po talaga dahil kahit kami sa office lang po, required po talaga na kailangan magpa-vaccine dahil may expose daw kami. Andiyan na. Ang iyong bang lingkod, hindi pa ako nagpa-vaccine. Patuloy na nagtiwala lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan na, nakarinig po ako ng mga masasakit na salita sa aking po mga employer. Andiyan po na may mga babawasan daw ng sahod, hindi daw po makakatanggap ng bonus. Diyan po na patuloy lamang po ako nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Wala na rin po silang nagawa. Hinayaan na lamang po ako diyan na hindi din po kasi ako payagang mag-resign. Subalit, napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil hinayaan na lamang po ako, tumigil na rin po sila, nagsawa na rin po silang kakasabi sa akin. Kaya pinapasalamatan ko po yun sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na may kalayaang makapasok sa trabaho kahit hindi po vaccinated. Pinapasalamatan ko rin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. May share ko lamang din po yung himalang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking pong beloved pinsan. Andyan po na, that time po hindi pa po siya nakakakilala sa ating mahal na Panginoon. Yung mga kapatid lamang po niya, kasama po namin dumadalo, nagpapagamit sa banal na ubasan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nung kasagsagan din po ng COVID, andyan na sa LTO nga po nagtatrabaho ang aking pong beloved pinsan. Required po din sa kanila ang magpa-rapid antigen test yung mga empleyado. Andyan na isa po siya sa nag-positive po mga minamahal. Andyan po na tunay nga po na pinag-quarantine po sila, 10 ng kanyang buong sambahayan. Andyan na kinabukasan po, nag-decide po na magpa-RT-PCR test dahil yun po ang pinaka-accurate na once na nag-positive, makikita pa rin po doon. Andyan na sumama po ang aking pong beloved pinsan. Kami po ay nagpaabot ng backup prayer sa ating pong beloved pastoral workers. Andyan po na sa unat dalangin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kinaumagahan po, after 24 hours, lumabas yung result po ng RT-PCR test po niya. Andyan po na lumabas na negative po ang aking po beloved pinsan. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil naging kaparaanan po yan ng ating pinakamamahal na Panginoon upang makasama po naming maglingkod ang aking pong beloved pinsan na kasama na po namin siyang naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon ngayon. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil tunay nga po na ang pagbibigay ay susi po ng pagpapala. Hindi lamang po sa mga material or financial na pagpapala, bagamat sa pag-iingat at gabay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan na bawat pagising natin sa umaga, andiyan ang kalakasan, kalusugan ng ating pangangatawan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na napakalaking pagpapala na pong yan. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw-araw po niyang pagpasok, araw-araw po niyang pag-iingat, paggabay sa akin sa pagpasok, pagpuprovide ng aming pang-araw-araw na pangangailangan. Ganun din po sa bagamat hindi po karapat-dapat patuloy pong kinakakabagan, ginagamit ng mahal na Panginoon Jesus sa kanyang banal na ubasan. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pagpapasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. God bless po sa ating pong beloved Sister Eileen Okasaki at sa pinagpalad buhay na patutungo yan. Amen. Ang ating dakilang Diyos ay napakabuti. Paminamahal. Amen. Napakabuti na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lalong-lalo na po sa mga talagang umiibig sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang pinagtatrabaho ang kanilang mga kaligtasan na may takot at panginginig. Amen. Sa tuwing araw ng gawain, mga minamahal, talagang sinisikap, mga minamahal. Amen. Kila'y uma-absent, mga minamahal, sa kanilang mga trabaho, hindi nila iniintindi, mga minamahal, amen, yung kikitain nila sa araw na yun.
pagkat ang kanilang pinahahalagaan ng lubos, mga minamahal, ang mapaglingkuran ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Palakpakan po natin ang malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At dito na po nagtatapos, mga minamahal, ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen? At habang naghahanda po, mga minamahal, ating pong mga beloved, mga awit, tayo po muna ay tumayo muli. Ating pong awitan, ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Sa lahat po ng bumubuo ng Jesus Finest Generation Choir, kami po ay taus-pusong buwabati ng happy birthday sa aming pong beloved mangawit na beloved Sister Christian Bigao.
Holy fragrance, sweet perfume, all-consuming fire, fill this room. No more living in the yesterday's grace. Oh Lord, pour out your power and your passion for your purposes today. describe the holy city. The streets of gold and pearly gates and mansions everywhere. The flowers never fail, nor is their beauty. The treasures to behold beyond compare. They tell me that there'll be no tears nor sorrow. The clouds of pain and suffering, a part of skies are blue. And if you ask me why I'd really wanted heaven, there's only just one thing I wanna do. The only thing I want is to be with
Diyos natin ang mga kamahal na pinamahal. Let us worship the Lord from the bottom of our heart. Hallelujah. Ay mapaparap kaya ko ako'y dumadalangin sa pag-ginawa nito ang aking ang magabiling ko Jesus ay sapat na sa akin at sasabihin mo na naging tapat ka sa akin kaya pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon at makapiling lang siya kailan mo ka at makapiling ka Jesus ay sapat na sa akin at sasabihin mo na naging tapat ka sa akin kaya pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon at makapiling lang siya kailan mo ba at makapiling ka Jesus ay sapat na sa akin at sasabihin mo na naging tapat ka sa akin kaya pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon at makapiling lang siya kailan mo ba at makapiling ka at makapiling ka Jesus ay sapat na sa akin at sasabihin mo na naging tapat ka sa Kami natin ang banal na presensya natin maraming. Kami naman. sa bahay ng iyong Dinilis siya sa ating kanya. Ang makapiling siya kailan mo ba at makapiling ka Jesus sa pagkasa at sasabihin mo na naging tapat ka sa akin kaya pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon at pagkapiling natin siya kailan mo ba at makapiling ka Jesus ay sapat ka sa akin at sasabihin mo na naging tapat ka sa akin kaya pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon at makapiling natin siya kailan mo ba at sabihin na may buhay na wala at sabihin na may buhay na wala Tunay, maminamahal na wala tayong may babayan sa kabutihan at kagandahang loob ng ating Diyos. Nagpapatawad. Nagkakaloob ng kanyang Santong Espiritu upang tayo lumakas. Hindi mapantayang pagmamahal sa ating ng ating napakabait at pinagmamahal. Kailangan lamang namin ay ang mapagpakumbabang puso. Tayo humingi ng tawad sa ating mahal na Panginoon upang tayo po bigyan ng biyaya ng kapuspusan ng kanyang Santong Espiritu sa ating kalagitnaan.
dakilang kapagpala naming Ama, Diyos namin sa langit, amay napakabait, pinakamamahal ng Panginoong Yesus. Marahil kami, maya-maya nagkakamali, nagkakasala. Gumagawa, hindi kaya ayos yung mga paligid, yung mga anak na narito. Sama-sama kami nagsusumamo, humingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali. Sa pagkalahatan panalangin na yung propeta, linisin mo kami, hugasan mo kami ng banal na dugo, bago sa krus sa Kalbaryo. Pagpalain kami, mahal na Panginoon, sa huling awitin namin minamana ng mga awit. Sa mga kapatid ko na hindi pa nagkaramdam, hindi pa Santong Espiritu, bisan at pang-ibuhos aming kalagitnaan. Habang kami sinasaway, mga demonyo na hadlang kasaw, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, anoint this last song, God. In Jesus' name, in Jesus' mighty name, hallelujah.
may palakpak? Nagkulang na ba ang mahal na Panginoon sa atin? Amen? Amen? Pagising mo sa umaga, ang kalusugan, kalakasan, kaysa isang buhay, ay nariyan pa rin, taglay pa rin natin. Amen? Hindi ba natin ang dapat ipagpasalamat? Bakit naging malungkutin ang mga anak ng Diyos? Walang dapat ikalungkot. Lahat ng masaya, magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon. At isang mapagpalang hapon na po. Aking pinapaabot sa lahat ng mga pinagpala at iniibig kong mga kapatid, ating kasama sa ating lingguang gawain dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. And I give double honor and respect to our dearly beloved and honorable pastor, Wildy Estrada Almeda. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Linda C. Almeda. At magandang hapon din po sa kanilang mabuting mga anak, mga po, mga manugang, sa ating pong beloved pastoral workers, sa mga beloved elders, sa ating minamahal na mga kapatiran, sa ating mga beloved visitors. Welcome po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, baging sa ating pong webcast viewers, hallelujah, sa YouTube at sa Facebook. Magandang hapon sa ating lahat. At ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, pagluwalhati ay ating pong pinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Palakpakan po muli natin ang ating mahal na Panginoon. At narito na tayo maminamahal sa pagpapaliwanag sa pagbibigay. Gaano ito kahalaga? Ang sabi po ng Deuteronomy chapter 15 verse 10, maminamahal, ganito po ang ating mababasa. Thou shalt surely give him, and thine heart shall not be grieved. When thou givest unto him, because that for this thing the Lord thy God shall bless thee in all thy works, and in all that thou puttest thine unto thy hand. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi rito sa ating binasang talata, tayo daw po'y magbigay at huwag tayo pong magdamdam, huwag tayong masaktan dahil yung ating ibinibigay, hindi naman atin. Yung binibigay po natin na ikasapong bahagi handog, yan ay pag-aari ng mahal na Panginoon. Bakit magdamdam ang mga anak ng Diyos? Sinabi ng Leviticus 27:30, ang ikasampung bahagi at handog, yan ay pag-aari ng mahal na Panginoon, hindi po atin. Amen. Kaya dapat paminamahal ang mga Kristiyano kapag pagbibigay ng pag-uusapan, nagiging magalakin sila. Sila'y masayang-masaya. Amen. Lahat na nagagalak, lahat ng masaya. Magsabing amen. Bakit maminamahal? Dahil nandito na naman po ang masaganang pagpapala na ipinangako ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng 8:32 ng Juan, anong sinabi ng Biblia maminamahal? Juan 8:32, kapag nalalaman mo ang katotohanan na magpapalaya sa iyo. Ito pong katotohanan ito, itong pagbibigay na may katapatan na hinihiling ng ating mahal na Panginoon, kapag inyo itong namnamin, masunod at gawin, ito daw ay magpapalaya sa iyo. So ang ibig sabihin, yung kalungkutan na naramdaman ng Kristiyano, papalitan ng terribling kagalakan. Amen. Yung kawalan ay papalitan ng maraming pagpapala. Siksik, liglig at umaapaw. Ang sabi po ng Lucas 6:38. Amen. Ang sabi nga sa ating binasang talata, lahat daw po ng hipuin ng mga kamay ng mga Kristiyanong matatapat. Grabe maminamahal, pagpapalain ng mahal na Panginoon. Mga sira, maaayos. Mga walang kabuluhan, magkaroon ng kaayusan. Yung pong mga pagninegosyo natin, paghanap buhay natin, kapag ikaw ay maging matapat sa iyong pagbibigay ng ikasampung bahagi tandog, pasaganain yan ng mahal na Panginoon. Saan ka maminamahal? Hallelujah, kakakita. Hindi po totoo na pagka pinagpaliwanag na po ang pagbibigay ng ikasampung bahagi tandog, ang pinagyaman lang natin ay ang ating mahal na pastor, ang Jesus Miracle Crusade, ang mga manggagawa. Hindi po yan totoo. Dahil sa katotohanan lang maminamahal, last Thursday lang po, mayroon pong ginanap na regional preachers meeting diyan sa dako ng Bigan.
City. At more than 100 po kaming ordained preachers, mga assistant preacher, at kanilang mga baybahay, maminamahal, nakasama namin. Kung pagninegosyo ito, kung ito maminamahal ay talagang pagninegosyo, lugi na po ang mga nangangasiwa, ang nangunguna, ang ating dearly beloved pastor, ang mga beloved babies. We are more than 100 maminamahal. Ano po ang aming natatanggap? Grabe, tinuruan na nga kami. Amen? Amen? Yung mga salita ng Diyos, i-recall sa aming mga isipan at kami tinuruan ng mahigpit, ng maayos na kanang mga beloved babies. Mayroon pang mga bonus. Sino pong sasabi maminamahal na negosyo ito? Kami na nga yung pinangaralan. Kami na yung inaasikaso. Mga gawain natin dito sa Norte, maminamahal, na may mga problema, inaayos nila. Isipin niyo na lang, ang bawat isa sa amin, kung bibigyan kami ng 1,000 sa isang tao, sa 100, magkano na po lahat yun? Sa 1,000, kwintahin ninyo. Di mahigit 100,000. Wala namang giving doon. Wala namang pagbibigay doon. Yung gastos doon, pinakain pa kami. Amen. Amen. May meriendal pa. Yung binyo, lahat na kami pagpunta. At yung mga beloved preachers, pinasakay pa sa mga kalisa. Grabe mo minamahal. Naramdaman namin ang totoong pag-ibig ng Malapanginoon through our dearly beloved evangelists, kanilang mga beloved children, the Almeida family, maminamahal. Hindi po ito pagninegosyo. Tinuturuan ang mga anak ng Diyos paano maging matapat upang sila'y pagpalain ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Ang aming bayan, maminamahal, yung aming pong bayan, yung pong ulam, 4, 5 klase. Grabe maminamahal, punong-puno. Habang kami ay nakikinig, pagkatapos pa may merienda pa, pagkatapos may blessing pa. Grabe, tinuturuan tayo. Dahil doon sa pagtuturo na yan, ang sabi ng ating beloved dad at ating beloved minister, Will D. James, yung inyong natatanggap, pasaganain ninyo yan, palaguin ninyo yan, pagpapalain kayo ng ating malapayon. Sa susunod, lalaganap na ang mga pagpapala, pati mga kapatiran, maabot ng masaganang pagpapala na yan. Amen? Amen? Yan ang turo ng banal na kasulatan. Anong sinabi mo, minamahal? Hallelujah! Tuloy natin ang basa. Dito sa Deuteronomy 28, talatang 12 hanggang 13. The Lord shall open up unto thee His good treasure, the heaven, to give the rain unto the land in His season, and to bless all the work of thine hand. And thou shalt lend unto many nations, and thou shalt not borrow. And the Lord shall make thee the head, and not the tail. And thou shalt be above only, and thou shalt not be beneath, if thou hearken unto the commandments of the Lord thy God, which I commanded thee this day, to observe and to do them. Anong sinabi rito sa ating binasa? Bubuksan daw ang masaganang ulan. Hindi po yan ulan na literal, ulan na mga pagpapala sa mga Kristiyanong matatapat na nagbibigay ng kanilang 10 bahagi tandog, dahil ang pag-iimbot, ang hindi pagbibigay ng 10 tandog, maminamahal, ay hindi pagtanggap ng masaganang pagpapala galing sa Diyos. Dahil paano ka pagpapalain kung hindi ka marunong, maminamahal, magbigay? Amen. Amen. Paano ka aanay kung hindi ka marunong magtanim? Amen. Mayroon bang umaani na hindi nagtatanim? Tawag gan, magnanakaw. Anong sinabi ng minamahal? Balakay chapter 3 verse 8? Ang mga Kristiyano daw na hindi nagbibigay ng kalay-kasapong bahagi handog ay magnanakaw sa paningin ng Balapanginoon. So ang ibig sabihin, maminamahal, lahat ng mga Kristiyano na hindi pa natutong magbigay ng may katapatan ng 10 bahagi tandog, dahil lahat na anong mayroon tayo, yan ay ipinapahiram lamang sa atin. Yan, maminamahal, ay talagang ipinagkatiwala lamang sa atin. Dahil mga katiwala, kailangan nating maging matapat sa ating pagbibigay ng ating 10 bahagi tandog, dahil obligasyon ito ng mga Kristiyano. Hindi ka matawag na Kristiyano kung hindi ka marunong, hallelujah, magbigay ng iyong 10 bahagi tandog, dahil obligasyon mo po ito. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag hindi mo ibibigay,
ang sabi ng 9, ng 3 ng Malakay, sumpain ka at isusumpa ka pang muli. Imagine yun twice. Kung gusto mo na ikaw ay mapaalis sa sumpa, kung gusto mong ikaw ay pagpapalain, pasaganain, ang sabi ng Biblia, maminamahal, magbigay ka at ang iyong puso'y huwag magdamdam. Maging magalakin ka, masaya ka. Last Sunday, andun ako sa Umingan, maminamahal, habang ako'y nagpipreach, nagadala ng misay na kaligtasan. Naalala ko, maminamahal, may mga kapatiran tayo na nilalagay na sa kanilang mga kamay yung pagbibigay ng may katapatan. Ang ika po, normal ibinibigay, pero yung handog, namimili sila ng kung anong gagawin. Halimbawa, mayroong kailangan sa chapel, may kukumpunin, sila magkukumpuni. Sila maminamahal ay nakita ng mga kapatiran na walang-wala, nagbibigay sila. Ang sabi ko, maminamahal, maling pagbibigayan. Hindi po yan sa Biblia. Ang sa Biblia, wala tayong pakialam sa ikasampung bahagi tandog. Buo po yan. Hindi mo pwedeng kontrolin. Magkasama yan. Ikapo at handog. Ipinaliwanag po yan ng ating dearly beloved pastor. Ang ikapo, yung 10%, ang handog, 10%, magkasama, yun yung ikasampung bahagi tandog, pinaka-minimum. Sa mga bisita, mga baguhan, ngayon lamang maliligtas, yun ang karakaldata na itinuturo ng ministeryong ito para tayo po'y maging katanggap-tanggap sa paningin ng ating mahal na Panginoon. Pero kung ikaw ay bumilang na ng 5 taon, 10 taon, 15 anyos ka na, 20 anyos ka na, 30 anyos ka na, huwag kang manatili sa 20% pagbibigay dahil ikaw ay pinagpala ng lubos na intindihan mo na, naunawaan mo na, nagdaragdag ka na, 30%, 40%, 50%, yung iba, binabaliktad na, ang 80% na para sa gawain ng Malapanginoon, yung 20% na lang sa kanila. Walang sinabi sa Biblia na kontrolin mo yung pagbibigay mo. Kaya kapag yun ang ginagawa ng mga Kristiyano, aba maminamahal, kahit sabihin mong nagtatapat ka, hindi ka po nagtatapat. Dinadaya mo ang iyong sarili. Dinadaya natin ang ating mahal na Panginoon sa mga ganung pamamaraan. Anong karapatan natin? Ang sinabi ng Biblia, bring ye all the tithes in the storehouse. Treasures ng Malakay, that there may be food in mine house, and prove me now herewith. Prove me now herewith. Hindi po subukin. Patunayan ninyo. Gawin ninyo. Hindi lamang subukin, gawin daw natin. Yan ay utos ng mahal na Panginoon. Kapag ginawa mo ang utos, nandoon ang 3 pagpapala na ipinangako ng mahal na Panginoon. Sa 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. 3 masaganang pagpapala. Busugin ang iyong bulsa, lahat ang hipuin ng iyong kamay, pagpalain. Palusugin, palakasin ang pisikal na pangatawan. At ang pangatlo, may katiyakan ng iyong kaligtasan. Magmana ka ng langit at buhay na walang hanggan. Kumusta sa mga hindi sumusunod? Sa mga hindi gumagawa nito? Yung nagsasarili na, hindi maalis ang mga pagsubok, mga problema, mga suliranin. Normal yan. Pero nangako ang mahal na Panginoon. Ang sabi ng Biblia, I will rebuke the devourer for thy sake. Ang sabi ng ating Diyos na buhay, sasawayin ko ang mga mananakmal alang-alang sa inyong mga matatapat. Kaya nga, mayroon ba tayong naririnig, maminamahal na mga Kristiyanong napahamak? Mababangga na lang yung bus sa kanilang sinasakyan, iniingatan ng mahal na Panginoon. Yung mga sakyan nila, maminamahal, nakakatulog sila, iniingatan ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya ng Diyos mag-ingat dahil ang kanyang mga anghel, kanya nang pinauna sa atin. Ang kanya pong testing ground yan ay yung iyong ikasampung bahagi tandog kung kaya mo bang ibibigay sa gawain ng mahal na Panginoon. Kailangan pong gawin ng lahat ng mga mananampalataya kung ibig nating pumasok sa langit, magmana ng buhay na walang hanggan. Kasama po yan sa ating obligasyon. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Yung iba, ikaputandog na lang ang nakakarating, sila hindi na. Abay, imposible po yan. Dahil ang mga matatapat na mga Kristiyano, maminamahal, kapag nakarating ang kalikasapong bagay, tandog, ang sabi ng Biblia, kaya ng Diyos alisin ang mga mananakmal. Mananakmal po yung wala kang ganang dumalo, pero ang ikaputandog mo nakakarating. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord. Imposible yan.
Kaya ng Diyos alisin niya mga mananakmal na yan. Eh bakit maminamahal? Kahit pa sabihin natin nagninegosyo tayo, naghanap buhay tayo maminamahal ay nagiging haligi sa giving, pagbibigay sa ministeryong ito para makatayo ang banal na iglesia ng ating mahal na Panginoon. Kaya ng Diyos gagawa ng paraan na tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo, nandito ka. Bakit? Siyang may akda ng lahat ng bagay. Kung dadayain ka talaga ng mga kanegosyo mo, dadayain ka. Pero ang Diyos ay hindi po natutulog. Handa siyang tumingin sa lahat ng negosyo mo, hanap buhay mo, pinagkakitaan mo, para huwag ka lamang mawala. Narito ka palagi sa gawain ng mahal na Panginoon. Bunga yan ng iyong pagtatapat. Kaya masasabi mo ang Kristiyanong matapat ay talagang tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo nandito. Lahat ng mga palatuntunan ng mahal na Panginoon, kanyang sinusunod. Bakit? Namamalo ang mahal na Panginoon. Yung ating kapatid maminamahal, isang buwan sa ospital, hindi gagaling-galing. Ang sabi niya, ano bang kasalanan ng mga anak? Tinanong ang mga anak, bakit nanay, ano bang kasalanan mo? Isang buwan, walang matrace ang doktor. Wala ka raw karamdaman. Naalala niya, yung kanyang ikapotandog, inipit sa kanyang Biblia, nagkulang yung pangbili ng abono sa kanilang mais, ginamit, ginastos. Hindi na naalala. Pinalo siya. Sabi nung maalala niya, naalala ko na. Ito yung aking kakulangan, nagastos ko. Hindi ko naibigay yung aking kasapong bagit tandog. Binayaran niya maminamahal. Dumalo dito, nag-overnight. Pagdating ng overnight, ibinigay yung kanya pong pagkakautang. Alam niyo maminamahal, pagkataas ng overnight, kinalingguhan. Sakay siya ng tricycle. Pagdating doon, dahil papasok pa yun sa kanila, naglalakad na. Nagulat ang kanyang mga kapitbahay. Sa hospital, isang buwan, hindi gumaling. Pero nung ibinigay yung kanyang pagkakautang, ayan, gumaling karakadaka. Bakit? Namamalo at nagpapaalala ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Ano pa, maminamahal? Maraming mga patutuo. Yung ating kapatid sa Butuan City, linggo-linggo, mayroon siyang 2,000 pesos na pambili ng gamot para sa maintenance. Nung marinig niya ang susi ng pagpapala, magbigay ka sa gawain ng mahal na Panginoon, bukod sa kanyang ikapotandog, yung pambili niya ng gamot, maintenance, hindi niya binili. Buong-buo binigay sa gawain ng mahal na Panginoon. Hallelujah! Hinanap ng kanyang mga anak. Asan yung mga buti? Asan yung mga plastic ng kanyang pinagbilihan ng mga gamot niya? Ang sabi niya, ang aking manggagamot ay makapangyarihan nasa langit. Bakit? Ang sabi ng kanyang mga anak, bakit tatay? Wala na akong karamdaman. Pinagaling na ako ng mahal na Panginoon. Kaya yung inyong binibigay sa akin pambili ng maintenance, binibigay ko na sa gawain ng mahal na Panginoon. 6 years. Dinugtungan ang buhay ng ating mahal na kapatid. Wala na pong baga kasi may emphysema. Sino ang pagaling? Ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Yung iyong katapatan ang binabantayan ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng Diyos, gawin kang ulo, hindi ka gawing buntot. Hindi ka manghiram, magpapahiram ka pa. Iyan ang katunayan. Kaya yan ang ating pong basihan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sinabi po ng unang Korinto 4:2, gusto ng malapayon ang kanyang mga katiwala. Tayo, lahat mga katiwala lamang. Madatnan niya na maging matapat sa lahat ng ating mga tinatangkilik. Kapag nagawa mo yan, maminamahal, ikaw ng pinakamaligayang tao sa buong mundong ito. May pera ka o wala. Amen. Naglalakad ka, may sasakyan ka, nakarating ka sa gawain, tuwang-tuwa ka. Bakit? Tuwang-tuwa ang mahal na Panginoon na magbabalik sa iyo. Hindi lamang yan kapag nagbigay ka ng pera, pera rin ibabalik sa iyo. Ang pagbabalik ng mahal na Panginoon, yung kalusugan mo, yung kalakasan mo, yung pag-iingat sa iyo araw-araw. Yung hangin nating nilalanghap, isa po yan sa nabanggit ng ating beloved Minister Pogs. Kung nagbabayad lang tayo ng hangin, kulang pang ating kinikita para bayaran natin yung hangin. Pero yung hangin, libre. Sino nagbibigay yan? Diyan. Sino nagbibigay ng hangin? Ang mahal na Panginoon. So ang ibig sabihin, maminamahal, maging matapat ka. Kung kapos ka sa hangin, dahil may hika ka o may problema ka sa iyong paghinga, ang mahal na Panginoon magbibigay sa iyo, sobra-sobra pa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sikrito dito, yung pagiging matapat sa ating pagbibigay ng ating kasampung bahagi tandog. Simple lang po yan. Alam na po nating lahat.
Ang pinaka-minimum sa bawat 1,000 kinikita mo sa isang araw, 200 para sa gawain ng mahal na Panginoon. Sa isang linggo, 7,000 ang kinikita mo, 1,400 para sa gawain ng mahal na Panginoon. Kumikita ka ng isang buwan, 30,000, di ba? I-times mo yan ng 0.2, may 6,000 ka para sa gawain ng mahal na Panginoon. Yan ay para sa mga baguhan. Pero yung mga matatagal na mga Kristiyano, nagdaragdag na sila, nagdaragdag. Narinig ninyo patotoo kanina, ang sabi na, special offering lang yon. Nagpatotoo siya, special offering. Ibinigay na dahil nahipo siya, ibinigay lahat. Hinanapan siya ng pagkain na pinabibili ng kanyang mahal na asawa, kabiyak, maminamahal. Diretso siya sa kwarto, nananalangin. Dahil wala siya, binigay niya na. Nung nagulat sila maya-maya, may kumakatok sa kanila. Maliwanag naman ang patotoo, maminamahal. Hallelujah! Nagulat sila, may dalang litson manok, may isang sakong bigas, may mga grocery pa, mayroon pang katumpa, may malaki pang halaga na ibinigay ng mahal na Panginoon. Bakit? Ang Diyos maminamahal ay higit pa sa matapat na inaasahan, iyong iniisip. Kaya nga, ang sabi ng Biblia, kapag nalalaman mo ang katotohanan ito, mapapalaya ka. Ibig sabihin, mapapalaya tayo sa sumpa, mapapalaya tayo sa mga karamdaman, mapalaya tayo sa mga kahirapan, mapalaya tayo sa mga karamdaman, mga problema, mga suliranin. Kaya gawin natin ang pagbibigay ng may katapatan. Ibigay mo ang pag-aari ng mahal na Panginoon dahil hindi yan sa iyo. Kaya sa hapong ito, ipanalangin po natin ating pagkakaloob upang tayo po ipasaganain ng ating malapay. Narito po ating beloved elder, Brother Alvin Reyes, upang ipag-pray na po ang ating pagkakaloob nang yan po ibasbasan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord.